sa nanonood. Hello. Senator Gringo nasan? Kasama natin ngayon. Naghihintay lang po tayo ng kasama. Naghihintay lang tayo ng kasama. Si Dan Einstein Fernandez, hinihintay natin. Hello, Comsec. Wala sa balutin. Oo nga, thank you Sa mga may birthday ngayon, happy birthday Si Carl Clavio, nag-birthday, happy birthday. Si Sanbi, birthday din, happy birthday lang. Kailangan mo ito namin. May nanonood ba sa live natin? 51 na po. 51. Marami-rami na to. Lagpas na sa basketball team yung nanonood. Sa lahat po ng nanonood ngayon tungkol sa DICT po yung pag-uusapan natin. Kung kayo sigurado mga Facebook user, mga YouTubers, ginagamit natin lahat to kasi sila namamahala ng broadband internet natin. Kung bibilis yan o babagal, malaki ang gagampanan ng DICT dyan. Kaya yung mga netizen, nood lang kayo. Pasensya na, hindi tayo naka-live sa Facebook page ng House of Representatives kasi lumipat kami ng room, nagkaroon tayo ng technical difficulty. Pero ganun pa man, inilive namin to para nandiyan kayo, pwede kayo magtanong at malaki ang inyong kapakinabangan dito sa hearing na ito dahil kinabukasan ng internet speed yung pag-uusapan natin dito. Tama po ba, Secretary? Ayun. Si Secretary, si Secretary original siya, mistiso dating. At idol natin, Secretary. Kumusta po kayo ngayong panahon ng pandemic? Okay naman. Hindi lahat ng sekretary ay pumupunta dito. Marami ay natatakot dahil nga dun sa pandemya ng COVID. Pero mandirigma tong kasama natin, Secretary Honasan, dati nating senador, kakaibang tao to. Siyempre si Sir Mangkaw nandito rin, no? Kaka-appoint lang yata sa DICT. Ayan. Hindi niya alam, magka-member kami sa isang grupo, nag-congratulation ako. Hindi pala niya alam kasi puso lang yung yung Viber ko, puso lang ang nakalagay. Ma'am, pa-request naman ako nung yung tumbler ko para makainom ako ng tubig. O, eto na. Mga Facebook, ito na hinihintay natin si Einstein. Hello. Simulan na natin to. Simulan natin. Ganun yung tubig ko muna. Okay lang. Hi, Christian. Okay, thank you. Pero kasi may Zoom. May Zoom tayo pero walang Live. Internet connectivity is May vital Zoom for tayo government pero operations and wala tayong Facebook Live. Oh. Sa page ng Congress. Pero ayan, meron sa page ko. Kaya kung pwede, i-share mo sa page mo. Pwede, paano mo? Pwede i-click mo lang share. Sunod rekta na yan. Sige, kaya. Kung Kuya, Jose Antonio R.C. Alvarado. Okay. Wala bang crime yan sa cyber? May cybercrime daw po ba yan pagka senior? Tinatanong po ni Dan. Hindi daw. Pwede lang kung may hubo yung i-share, no? Ayun, bawal yun. Sige, tayo tayo. Sa chair. Ang briefing po para sa Departamento ng Information and Communications and Technology
is hereby called to order. Maaari lang po ay magkaroon po tayo ng sandaling katahimikan para sa maikling dasal po na pupumunuan ng inyong abang lingkod. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Amang makapangyarihan, gabayan mo po ang aming mga puso at isip ngayong araw na ito, na sa lahat po ng aming pag-uusapan, lalong-lalo na sa DICT, na pinamumunuan ni Senator Gringo Honasan at ng aming mga kasama ngayong araw na ito, lalong-lalo na sa ilalim ng bagwis ng ating minamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay mapabuti po ang kalagayan, hindi lamang ng aming mga netizen sa panahon na ito, kung hindi lahat ng sambayan ng Pilipino na hindi pa man umaasa ay balang araw ay magkakaroon ng malaking pagkakataon na kumita gamit ang panibagong teknolohiya, dulot po ng mabilis na internet at impormasyon na naglalabas-pasok sa aming bansa. Nawa po, mahal na Ama, sa ilalim po ng liderato ng aming minamahal Speaker Alan Peter Cayetano, ng aming Majority Leader, ng lahat po ng leadership na bumubuo dito sa House of Representatives, sa inyo pong House of the People, ang bahay ng taong bayan. Lalong-lalo na po sa komiting ito na pinamumunuan ni Chairman Eric at ng mga Vice Chairman at ng mga membro po nito. Maging malinaw po sana ang aming isip, maging busilak, at sana po ang kabutihan ng pinakamahihirap na pamilya ng pamilyang Pilipino ang mamunini at maghari sa araw na ito. Nawa po ang magiging budget ng DICT sa panahon po na may pandemya po ang bansang Pilipinas ay maging makatao, maging makabansa, lalong-lalo na tunay namang sasalamin sa bagong kinabukasan ng pinakamahihirap na pamilyang Pilipino. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Comsec, kung maaari po ay pakibati po at pakikilala ang ating mga members present ngayong araw na ito. Motion ka to dispense. Mr. Chairman, may I move for the dispensing the calling of the roll? There's a motion on the floor para po i-dispense ang calling of the roll. Hearing no objections, motion is carried. Comsec, pakibati na lang po ang ating kasama sa floor ngayong araw na ito. Kasama na po ng ating mga invited guests. Good afternoon, Mr. Chairman. We would like to acknowledge the presence of Deputy Speaker Dan Fernandez. And at the Zoom, we would like to acknowledge the presence of Representative Abdullah Dimaporo and Representative Francisco Benitez. We would like also to welcome the DICT family, headed by Secretary Gringo Honasan, and with him are Undersecretary Jose Arturo de Castro, Assistant Secretary Emmanuel Caintic, Commissioner Raymond Liboro, and Deputy Commissioner Edgardo Cabarrios. Comsec, nakita ko sa Zoom ay nandoon si Commissioner Liel Cordoba at sino pa ba nandoon? Si Congressman Dimaporo nandoon na rin. Kumusta po kayo? Mga nandyan sa Zoom. At ituloy na po natin ang ating talakayan. Alam ko po na mayroong hinanda na presentation ang DICT para sa atin ngayong araw na ito. At para po sa ikabibilis ng ating briefing ngayong araw na ito, dahil nabasa na po namin, kami po mga kinatawan, hindi naman kami pupunta dito nang hindi gumawa ng assignment at hindi naganda. Nabasa na po namin yung presentation ninyo. Hihingan na lang po natin ng maikling buod si Senator Secretary Gringo Honasan para po sa kanyang napakaikling pananalita para sa DICT. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Unang-unang po, kahit na hindi sila physically present, I'm sure monitor nila. Babati lang po namin si Speaker
Speaker Alan, si Chairperson na Terry, of course, Vice Chairman natin, si Vice Chairman na si Alvarado, si Deputy Speaker Dan Fernandez. Sa pahintulot po ninyo, hindi ko alam kung maiksi ito o mahaba, pero Maiksi na lang po, Secretary, at nabasa naman po namin, nakita naman po natin na maganda naman ang inyong proposal ngayong taong ito. Bagamat nakukulangan po ang inyong abang lingkod sa naibigay sa inyong budget. Pero maganda po na marinig nila mismo sa inyo, Mr. Secretary. opo, pangalawa po, sa pahintulot ninyo, tinanggal ko yung face mask dahil sa ganitong edad ho, pag nahirapan kang huminga. Mas delikado ba? Sa kaalaman po ng lahat po ng nandito sa loob ng kwarto na ito ay nagpa-swab kanina at lahat naman ay negative sa swab. At sana po'y walang papasok na hindi nagpa-swab dito sa kwartong ito at malalagay tayong lahat sa delikado. Sige po, Mr. Secretary. Maraming salamat po. Ito pong opening statement, ito ang lagi naming sinasabi bago pa nangyari itong COVID-19 issue. Inglesin ko na lang po para mas madali ang pagpapalaganap nito. The President's instructions for the Department of Information and Communications Technology were clear sa simula't mula po. Dahil isang taon na po kaming namumuno rito kasama ng ating mga kasama. To connect the government to other governments, domestic and global, government to businesses, government to citizens, and everybody to each other. So connectivity po ito. President Duterte further stressed that connectivity must be achieved in a faster, cheaper, if not free, and a more secure manner. To put it simply, connect, connect, connect. This directive is closest to the heart of our vision for the Philippines. An interconnected nation empowered by a competent government system, thriving industries, flourishing sectors, an ideal setting for our goals of true digitization, innovation, and growth. With this, the department answers the call of the public to lead efforts in improving connectivity for the nation in the coming year and in the years to follow. We are focusing on providing connectivity through our major flagship programs, such as the National Broadband Program and the Free Wi-Fi for All program, and through the implementation of the National Broadband Program, we can have cheaper and wider-reaching internet to immediately benefit the government and the country. In the Free Wi-Fi for All program, every Filipino, no matter their location and status in life, can participate in the emerging digital economy and partake of its benefits. The program shall provide free internet in public places all over the country, especially in underserved and unserved areas. The value of accessible, affordable, and reliable internet connectivity has been dramatically highlighted by the COVID-19 pandemic. Kaya ngayon po, now more than ever, our people need digital connectivity to carry on their livelihoods, their education, and their lives. To help ease the impact of the crisis, the Free Wi-Fi for All program prioritized the installation of Wi-Fi sites in healthcare facilities, public schools, and state universities and colleges. These have helped our doctors and patients stay connected with their loved ones and enabled our educational system, teachers as well as students to cope with the challenges of the new normal. In fulfilling our duty to the people, we have put in place various ICT programs, initiatives, and interagency collaborations that would future-proof our objectives of providing connectivity and digitalizing the nation, while at the same time implementing strategies that yield immediate results. One of these is the Common Tower Policy and the complementing joint memorandum circular co-signed by other concerned agencies to streamline licensing and the issuance of permits for common towers. This is expected to accelerate ICT infrastructure rollout, the results of which can be immediately felt by our people. Improving government efficiency and ICT services in the country in a way that will benefit even future generations. Another strategy is the Government Emergency Communication System, which improves our current capacity to disseminate information and respond to disasters, while also improving our ability to reduce risk. The DICT has started to prepare the government to go full digital. Aside from the continuous deployment of online systems to facilitate government transactions, such as the Central Business Portal,
the DICT also encouraged public servants to take advantage of the services of the department's Philippine National Public Key Infrastructure. This unit helps government agencies use digital signatures that enable legitimate, secure, and truly online transactions. The vision behind this is simple. Avoid lining up for hours. Iwasan po yung pila na napakahaba. Limit the requirement of physical appearances for public transactions. Minimize and possibly eradicate red tape. And do away with unnecessary delays. To tie it all together, we aim to continue protecting the integrity of government networks and data against malicious attacks on the cyber landscape. We shall continually provide technical assistance and expertise to help address online vulnerability in government offices. All these efforts, of course, are directed towards our children and the succeeding generations. It is their future that we are securing with this endeavor to bring connectivity in the country to the next level. After all, our children are and will always be the greatest and most strategic resource that we can pour our investments into. A future that is promising, full of hope and opportunities, a future led by an efficient and transparent government, a future where ICT is ubiquitous, a future that is digital. This is what we owe our children. That is why we do the work and invest today in connectivity infrastructure, in digitizing our systems, and in improving our capacity to fully utilize technology as a people. Lastly, Mr. Chairman, we should not leave the fate of our RCT infrastructure to the private sector only. It is high time for a government-owned network that builds even in remote communities, not based on their market viability, but with a mission to provide equal opportunity for all. We owe it to our people, we owe it to our children. In closing, we affirm our commitment to work towards a connected nation in the upcoming fiscal year 2021, and we put our complete trust in Congress to grant us the necessary resources that will yield the greatest benefits for Filipinos. Maraming salamat po sa inyong pasensya. Maraming salamat, dating Senador Gringo Honasan, ngayon ay Secretary ng DICT. At Secretary Honasan, kanina po ay nabanggit nyo yung internet speed. Ngayon po ba ay gaano kabilis po ang internet speed dito sa atin? Sa ngayon po, without going into figures, no, dahil mas mabuti pong marinig ninyo yan sa ating mga kasamahan dito, we are not doing too badly. Even by law, we have improved a lot. Kaya lang po, naintindihan natin na napakahirap itong ipaliwanag sa taong bayan. No? Ang hinahanap nila is, bakit walang signal? Bakit walang internet? Yun po ang challenge sa atin, reconciling the momentum that our programs have achieved at saka yung reality on the ground. Pero no excuses po. Katulad nung sabi namin, nung huli tayo magkita-kita, we take your DICT takes full responsibility. Of course, compared to sa ibang bansa, sila pumapalo ng mga 55 Mbps. Tayo na naglalaro pa rin tayo dun sa between 3 and 7. Pero hindi na po ito masama. Opo. Opo. So, I will allow Assistant Secretary Kaintig to go into the budget presentation. For example, pagkatapos po nito, hinihiling namin na yung mga katanungan ninyo para linawin namin kung ano aming ginagawa. Pero, Mr. Chairman, sa pahintulong po ninyo, Deputy Speaker na, kung maalala po ninyo, yung huling budget hearing, at hindi naman ho kami nagre-reklamo, kami po ay nagsusumpo ngayon. Humingi ho kami ng certain amount. Not to be exact, we asked for 36 billion, no? Even before the pandemic. Binigyan po kami ng 6. Okay, matapos po yung buong proseso. So sabi namin, siguro providential itong nangyari. Hindi po natin minamaliit ang epekto nito sa nababagong pamumuhay natin ngayon. Pero may mga bagay po na mas mabuti pang hindi na lang ibinigay kisa sa gawing installment o tingin. Dahil ang rollout po nito, ang infrastructure, kailangan buo o wag na lang, maghanap na lang tayo ng pagkakataon sa mga darating na araw. So, yan po ang hinihiling namin, na meron kaming minimums at may reasonable na maximum. Ngayon po, nangyari po itong pandemic, na-realize natin
na the way forward really is digital. Yung, Deputy Speaker, Mr. Chairman, yung volume lang ng impormasyon, kung patuloy tayong analog, hindi po natin kakayanin. Yung one way po, inaabot tayo ng linggo, kung minsan buwan. Tapos didebatehan, didesisyonan, at ibababa yung direksyon. Yung virus po, hindi natin pwedeng sabihin, maghintay muna kayo dahil nag-uusap pa kami. In fact po, may biroan kami sa DICT na mas digitize sa atin yung COVID-19. So lagi silang nauuna. And I think, Mr. Chairman, Deputy Speaker Dan, the way forward really is to digitize everything para mas mabilis at mabawasan yung human intervention. Dahil nandyan ho ang tool sa atin, no? Analog, artificial intelligence, algorithms. No? So humihiling po kami ng tulong sa inyo, ang pag-unawa na kahit paano ma-achieve namin yung minimums para makadeliver naman po kami. Salamat po. Maraming salamat, Secretary Onasan. Ngayon po ay i-recognize ng chairman si Ase Kaintik para sagutin ang ating internet speed sa panahong ito. Good afternoon, Mr. Chair. Pakilapit po, Ase Kaintik. Good afternoon, Mr. Chair. Good afternoon, Deputy Speaker. Sa ngayon, based sa latest na PUCLA Global Index, nag-improve po tayo mula noong July 2016 from 7.91 Mbps to 25.07 sa fixed broadband. Sa mobile naman, nag-increase tayo from 7.44 to 6.95. Malaki ang mga talon. However, hindi natin yun dapat pa ikagagalak kasi ang ating mga neighbors ay nasa 213.18 Mbps na sa fixed mobile at 56.43 sa fixed broadband at saka 56.43 sa mobile. Okay. So, Ase medyo Kaintik, malayo malayo po ang pagitan. Ano ang meron sila na wala tayo? Ase Kaintik. Infrastructure po, no? Sa fixed broadband, nakalatag po sila ng maayos na mga fiber optic cables sa kanilang mga kanya-kanyang mga syudad, lalawigan at mga rehiyon. Ano po, pervasive po ang kanilang fiber optic cables. Sa mobile naman, hindi po sila nagkukulang sa mga tore. Ang tore po ang importante kasi doon po nagpapalaganap ng mga mobile internet signal. Ase Kaintik, gobyerno ba dapat ang nagpapatupad nito o mga pribadong kumpanya, Ase Kaintik o kaya Secretary Onasan? Mr. Chairman, Deputy Speaker Dan, madalas po nating marinig yung PPP, Private-Public Partnership. Madalas nating marinig yung convergence. Pero ang katotohanan po, pag sinuri natin yung kasaysayan natin sa telecoms, ang pakikialam lang ng gobyerno ay ang pagbibigay ng frequency. Hindi yung kasalanan ng major players na hindi ko nababanggitin, no? Hindi ko na nonombrehan. No? So, Pwede mo naman pong banggitin ngayon kung gusto mo pong banggitin. Tayo naman po ay nasa briefing. Opo. So, sabihin na ho natin yung PLDT Smart, yung Globe. No? So, yung frequencies na inallocate ng isang quasi-judicial body katulad ng NTC ay yung iba ginamit, yung iba tinago, at ang katotohanan, yung iba binenta. Ngayon po, nung kami po ay magsimulang mamuno, sabi namin, hindi pwedeng, yan pong frequency ay pag-aariya ng Estado. So gusto nating bawiin yung hindi ginamit. And we are coming up with a spectrum management policy. Active po dyan ang NPC. No? Pero pag sinabi nating makiusap tayo, dadalhin ho tayo sa korte. Matagal na naman ang proseso yan. Mabuti na lang ho, dun sa huling zona, sabi ng Presidente, bibigyan ko kayo ng deadline. So ang kailangan ho rito, kombinasyon ng PPP, ng convergence, ng political will, at talagang pagtutulungan. Dahil, alam niyo po, Mr. Chairman, Deputy Speaker Dan, no? Tuwing makikiusap kami, kahit na sino po ang katapat namin, winawagayway po namin yung Philippine flag which represents public interest. Ang winawagay ko minsan ng mga katapat namin, yung balance sheets at income statements nila. Hindi yun magandang simulain para sa isang seryosong pag-uusap. So,
tinanong nyo kanina, ano ang meron yung ibang bansa na wala tayo? Political will, a sense of patriotism, dahil historically, itubong lugaw ang ginawa nila. No? So, hindi naman namin kontrolado yung variables nito. So, dumudulog po kami sa Kongreso. Alam mo po, Mr. Secretary, hindi man po natin sinasadya, pero natapat po na ako po ang nalagay dito na mag-chairman ngayong araw na ito. At siguro po hindi lingid sa kaalaman ng ating mga nanonood. Ikaw na nanonood sa Facebook na yung kaharap niyo po ngayon ay ang standing chairman din ng Blue Ribbon Committee ng House of Representatives. At kung meron sa inyong magrereklamo tungkol dito, gusto rin naming mapag-aralan po yung usapin tungkol dito, lalong-lalo na pagkakapakanan ng ating mga kababayan ng pinag-uusapan. At gaya nga po ng sinabi nyo kanina, lalong-lalo na kung ginagatasan tayo nung mga major players natin, hindi po natin gusto yon. Ang gusto natin ay magandang serbisyo para sa bansang Pilipinas. At kasama niyo po kaming magwawagayway rin ng Philippine flag. Siyempre sa leadership ni Speaker Alan Cayce Campos, puro mga mandirigma po ito, Mr. Secretary. At lalo na kasama ka namin ngayon, isang tunay na mandirigma talaga. Hindi lang puro salita. Pagdating po dito sa House of the People, kagaya nyo po, gawa po ang binibilang natin dito. Mr. Chair. At bago kita kilalanin, tungkol sa... dito ba? Brief dito lang sabihin yung mo. sa konting manifestation. Maikli lang ha. Maikli lang po. Nararamdaman ko si Secretary Gregorio Nasan, lalo na nung sinasabi niya that alam niyo yung mga public utilities must be owned and controlled by the state, no? Kasi ito yung kumbaga ay serbisyo sa ating mga mamamayan. At coming from a deep background, no, si Secretary Gregorio Nasan sa kanya pong pakikipaglaban sa bansang Pilipinas, yung sinasabi niya na pagwagayway ng watawat, naalala ko yung panahon na nakikipaglaban siya sa panahon ng revolusyon. At bata pa po ako noon na nakikita ko si Senator Gringo Honasa sa kanyang pakikibaka. At ito na naman ay i-consider mo, Secretary Honasa. Bata ka pa pala nun, Deputy Speaker. Nakala ko pantayan lang kayo ni Secretary. I-consider mo to na panibagong. Maraming salamat, Chairman Jonathan Alvarado. I-consider mo na panibagong pakikipaglaban para sa benepisyo ng ating pong mga mamamayan. At tunay na itong pakikipaglaban natin sa digital transformation coming from a situation na talagang nowadays it is a global competition digitally. Kasama mo kami dito, Secretary. At umasa ka na sa pangunguna po ni Speaker Alan Cayetano, itong budget ninyo na 7.4 billion. Napakaliit para po i-consider natin yung ating pong magiging magandang output para sa bagong mundo na ating pong kinalalagyan, Mr. Chairman. And that's the reason why I attended this hearing, precisely because we wanted to increase, although wala tayong kapangyarihang i-increase tong budget, no, pero somehow we can divert some funds coming from the different department. Kaya, Secretary Honasa, huwag ka pong susuko. Pagpatuloy mo yung paglaban, kahit na you have a mere budget for 2021, it's not the end of the line. Mr. Chairman. Sige po, Secretary Honasan. Binabati namin si Vice Chairman Luis. Kayo ho yung nakita kong nakipaglaban para sa budget namin last General Appropriations. So, hindi ho kami susuko, no? Pero natutuwa ho kami na ito hong numbers, procedural, may kopya na ho kayo, no? Pero natutuwa ho kami ngayon, nabubuhayan kami ng loob na natutungdok ngayon natin yung ugat ng isyong ito. At hindi lang ito applicable sa DICT. It's our sense of national priorities. No? Hindi ho kami nagreklamo. In fact, kung ano ho ang maiukol ninyo sa amin, okay na ho sa amin yan. Pero wag naman ho yung give us a mission, pupunta ho kami sa front lines. You want us to die there, we will die there. No? But give us also the wherewithal to continue fighting. Ngayon, hindi ho kami naghahanap ng away sa players. No? Alam naman natin ang kakaya nila, no? Ang hinihingi lang namin,
ay isang sense of priorities at isang maliwanag na plano. Pangatlo po, hindi kami interesado sa budget ng ibang departamento. Ang hinihiling lang namin sa kanila is kung digitization, let's say DepEd, gusto namin pareho ho yung blueprint, pareho yung end-to-end. Basta't isang plano ang sinusunod natin, and I think we trust the collective wisdom and judgment of Congress to allow us to determine. So, Mr. Chairman, Sandali po, briefly lang, Mr. Chairman. Deputy Speaker Fernandez. Tama po yung sinasabi ni Senator Honasan at ako naman ay naniniwala na malaki naman ang pagkakataon talaga na maitama yung blueprint ng lahat ng IT systems ng Pilipinas dahil dadaan naman yung ISSP sa DICT. Kung di ako nagkakamali ay dadaan po sa yung opisina at sa opisina ni ASEC Intake ang ISSP, pati yata sa iyo po, Yusek De Castro. At sana po pagdaan sa inyo ay mapag-usapan natin kung ito ba talaga ay aligned. Ano po, para seamless yung takbo ng IT systems ng buong Pilipinas. Pero ang importante dito, yung seamless na mabilis. Hindi pwede yung seamless na lahat mabagal. Kailangan seamless na lahat maganda, lahat mabilis. Kung dahil lang sa pagpapare-paruhin natin ay magiging bulok yung ating sistema, wag natin gawin yon. Dahil yung kapakanan ng ating mga mamamayan, alam ni Secretary yan dapat yung number 1. Pagdating sa pag-iisip natin ng kahit anong proyekto na gagawin sa ating bansa. Ngayon, may punto ka ba, Deputy Speaker? In line doon sa mga sinabi mo, tama yun, Mr. Chairman, no? Yung ISSP dadaan po sa DICT. Ang problem lamang po na nakikita natin doon sa pagdaan ng ISSP sa DICT ay walang control ang DICT. For example po yung sa PhilHealth na kung saan ay tinalakay po natin, Mr. Chairman, yung ISSP dumaan sa DICT. Pero the fact na yung PhilHealth mismo hindi sila marunong mag-construct ng architectural solution. Wala silang system integrator. Bili sila ng iba't ibang klase ng mga system. They have the Oracle, they have the IBM, they have the Microsoft. Parang iPhone, bumili ka ng Samsung, bumili ka ng Nokia, na hindi mo ma-integrate. Ngayon, nagiging source of corruption. But ang proposal ko lang po doon, Mr. Chairman, dapat ang DICT, bilang kayo ang may kaalaman sa pagbuo ng mga sistema, dapat sa inyo nang gagaling ang sistema na gagamitin ng bawat departamento. Hindi lamang po sa pag-a-approve ng ISSP, kundi makialam ang DICT bilang kayo ang pinaka-head ng paggawa ng sistema sa mga ahensya. Kaya nga, yung nakikita ko rito kanina, na from 193 countries, ang target nyo maging number 60 tayo dahil 75 na po tayo doon sa tinatawag nating e-governance development index sa buong mundo, Mr. Chairman. Pang number 75 na tayo, but ang target nila Secretary ay maging number 60 po tayo. We support that. But we can support that if, Mr. Chairman, lahat ng ISSP na aaprubahan nila, dapat hindi lamang sa approval. Dapat pati sa implementation, merong say ang DICT. Kanina po ay habang nagsasalita sa tungkol sa PhilHealth, tinitingnan ko kayo. Kanino po na pasok pong opisina yan nung panahon pong ina-approve yung PhilHealth? Sino po sa DICT? Mr. Chairman, nung na-approve yung ISSP, inassume namin na kung ano yung sinumite, yun ang susundin. Tapos sabi niyo, actually mabuti ho nabanggitin niyo, Deputy Speaker Dan, no? So sabi namin, kung may pagbabago, let it be reflected in a board resolution. Yun ang magti-trigger ng intervention at monitoring namin na hindi naman po nangyari. Pero ayoko pong sisihin yung tendency ko kasi is hinahanap natin kung sino responsible. Ito po ay systemic. Sistema ho ang may diferensya dito. Kahit na balasahin natin, kahit na i-abolish natin yung PhilHealth, at I'm just saying this on record, if the system, the control systems are not in place, then pareho ang maging problema. Kaya sang-ayon ako sa sinabi ni Deputy Speaker Dan na to address the systemic problems, the DICT must go beyond its mandate of only monitoring. Kailangan yung supervision, yung performance auditing, maging kasama mo sa due diligence natin. Maraming salamat, Secretary Onasan. Pero siyempre,
sa parte po dito ng Blue Ribbon Committee ng House of the People at Committee on Public Accounts. Hindi po namin sisihin yung sistema dito kasi ang problema dito, yung mga gunggong na nagnakaw sa taong bayan, hahabulin po namin sila, Mr. Secretary. At hindi po sila pwedeng magtago sa likod ng sistema sapagkat ang sistema po ay ginawa ng Kongreso, magkasama po dyan ng House of the People at Senado. At ay inaasahan po natin na yung pagkakamali sa sistemang yan, ayusin natin sa batas. Pero yung kawalanghiyaan ng Orakot, hindi po natin palalagpasin, Mr. Secretary. Kanina po nabanggit nyo yung red tape. At sinabi nyo na kung madi-digitalize lahat, malaki talaga mamimeno sa red tape. Kasi yung mga nagpapalaki ng tiyan sa opisina, hindi na kailangan daanan ng papel, hindi na mangunguha ng kotong-kotong yung mga yan. Kaya sinusuportahan po natin yan, yung sistema po ninyo. Katanungan ko naman po, marami sa ating mga kabataan, yung napapasok po dito sa cybercrime. Ano po, lalong-lalo na may mga mahilig gumawa ng fake news, yung mga nangaabuso ng kabataan, ipinapakalat sa internet, yung dating mag-boyfriend, girlfriend, habang nagtatalik yung dalawa, ibibidyo, pagka nagkahiwalay, i-share na sa lahat. Kumusta na po ang pag-handle natin ng cybercrime ngayong panahong ito, Secretary? Mr. Chairman, mabuti ho na itinong ninyo yan. No? Dahil katatargal lamang po ni Director Cesar Mangkap. Malawak po ang karanasan niya, no, para usisahin at pusisiin yung cybercrime. So, sa aking kaibigan na si Yusek Mangkaw, you're now recognized. Baka po may gusto kang sabihin tungkol sa cybercrime. Yes, Mr. Chair, and the Honorable Deputy Speaker Dan Fernandez, Vice Chair Honorable Luis Campos, Vice Chair Deputy Speaker El Rey Villafuerte, sirs. Thank you. On behalf of the Cybercrime Investigation and Coordination Center, we will really try our best to do the mandate given to us as well as the functions. However, we're here today to submit our budget proposal for 2021. As you all know, Cybercrime Investigation and Coordinating Center... Yusek Mangkaw, wag mo na po basahin yan. Pahayag ka na lang po. Summary na lang po sa kalagayan po ng cybercrime natin dito sa ating bansa at ng iyong pangako na iyong sinumpaan sa taong bayan na ikaw ay makakasama namin sa paghahabol dyan sa mga gumagawa ng cybercrime na yan, Yusek Mangkaw. Makakaasa po kayo, Your Honor, and hopefully with our requested budget, sana maibigay dahil nakakaawa po ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center na siyang coordinating body na nakatalaga para asikasuhin o gawin ang karapat-dapat gawin dito sa mga cybercrime violations. Nahuhuli na po ang ating bansa sa pagtugis ng mga cybercrime offenders. Kung mamalapatin ang ating statistics po, ay nasa 6.7% lang ang na-file ng kaso of all the law enforcement and prosecution agencies. Yusek Mangkaw, yung po bang mga nagbebenta sa online, sunod, bibili ka, akala mo malaki yung t-shirt na binili mo, pag-deliver sa bahay, ganyan kaliit lang pala yung t-shirt. May mga nangyayari pong ganyan eh. Iyan po ba ay pasok sa hahabulin ng Cybercrime Division, Yusek? Opo, Mr. Chairman. Yung po nga mga nagbebenta ng peking face mask, yung akala mo brand new yung bibilin mo, yung pala gamit na yung face mask na bibilin mo. O kaya akala mo ay magandang klase bibilin mo, pagkuha mo, napipigtas ka agad yung face mask. Iyan po ba ipasok pa sa cybercrime kung doon po nagkabentahan sa mga Facebook o sa Instagram o kaya sa Bigo, Yusek Mangkaw? Kasama po yan, Your Honor, kasi lahat po ng violations ng revised penal code is amended as well as special laws, basta duman po ng internet, sako po sa aming ahensya. Mr. Chairman. Yes, Secretary Onasan. Mr. Chairman, gusto ko lang po idagdag
na itong cybercrime ay isang maliit na bahagi lamang ng kabuuan ng cybersecurity natin. Naku, magugulat ho kayo, maraming mga tinuturing natin na kaibigan na gusto tayong pasukin. Yung power sector, yung business sector, yung transportation sector. Kaya lang po, ito ho, sumbong na naman, hindi kami nagre-reklamo. Yung inilaan naman na suporta in terms of budget, alam niyo po, hindi ako nag-exaggerate dito. Bibili tayo ng hardware or software. Bukas po, obsolete na itong binili nating equipment. So, hanggang monitoring na lang tayo at tracking. Pero yung offensive counteraction, medyo malayo-layo pa tayo. At sa tingin ko po, batid din nyo yan sa ating mahal na Kongreso, na talagang yung inilalaan natin na suporta ay kapus na kapus po talaga. Ngayon, kung seryoso tayo to address not only cybercrime, but our cyber security, which the DICT is trying to integrate para cost-effective tayo, then maybe dudulog po kami sa inyo. Kaya mo naman talaga iidolohin itong si Senator Onasan kasi siya yung gustong magreklamo pero hindi nagrereklamo at nakangiti habang hindi nagrereklamo. Ayan. Pero narinig na natin yun. Kasama nga po pala natin ngayon si Deputy for Finance, Deputy Speaker El Rey Villafuerte, ang sandigan ng Kamsur. Iyan po ang naasahan pagdating sa Kamsur at lalong-lalo na naasahan yan pagdating sa budget at maganda po na kasama natin siya ngayong araw na ito. Mr. Secretary, kanina po inabanggit niyo yung broadband na ang ating mga karatig bansa ay naglalatag ng mga fiber optics at mga tore. Pero kung hindi po ako nagkakamali, Mr. Secretary, yung mga broadband na yan, tsaka bilis ng linya ng internet, mga kable sa ilalim ng dagat yan kung hindi ako nagkakamali, Mr. Secretary. Pati sa ilalim ng lupa. Ayan. Pero pangkaraniwan yan, ang gagaling sa iba't ibang malalayong lugar at tumatawid sa ilalim ng dagat. Maaari po bang ipaliwanag sa atin ng isa sa taga-DICT kung paano po ang proposal ng DICT para mapabilis po yung broadband natin sa bansang Pilipinas, bagamat ito yata ay hindi magiging private, ito ay magiging public, Mr. Secretary. Mr. Chair, Yes, Deputy Speaker Villafuerte. in line with your comment and line of questioning, may I be allowed just to add on your comments, Mr. Chair? Siyempre naman, partner, El Rey Villafuerte. Yeah, Mr. Chair, kasi alam mo, yung nababasa natin sa dyaryo, narinig natin sa radyo, napapanood natin sa TV, ang problema ng ating kabataan ngayon dahil sa new normal na pag-aaral, kailangan na ng internet. Kung nakikita nyo, narinig nyo sa TV, panood nyo na yung mga bata umaakit sa puno para makakuha ng connectivity. Then yung pangalawa, kausap ko lang yung mga kabataan sa amin nung weekend, malakas lang raw yung signal nila pag alas 12 ng gabi kasi walang gumagamit. So para sila makapag-aral, maka-avail, ay nag-aantay sila ng gabi, pupuyat sila over and above yung sinabi ko nga na umaakit sila sa puno. So we laud the efforts of the DICT under the leadership of Secretary Honasan in expanding the national broadband. Meron silang programa actually, national broadband, no? But napansin ko kasi na while na maganda po ang plano, nakita ko, Mr. Chairman, sobrang kulang ng pondo. At bago pa nagkaroon ng new normal, I think kailangan naman talagang mapabilis ang internet sa ating bansa at mapababa ang rate. So in line with your questioning, bago siguro i-explain yung national broadband nila, kailangan talaga natin na suportahan ang digital infrastructure, Mr. Chair. Siguro wala naman makaka-kontra. Ang members of Congress believe that infrastructure is the best economic driver, lalo na para makarecover tayo sa ating dinadanas na pandemic.
But however, pag tinawag naman ng infrastructure, dapat isama natin yung digital infrastructure, Mr. Chair. Because while we want to connect people through roads and bridges, I think connectivity is important now na konti na lang ang lumalabas sakali ngayon. So I think pwede mong makausap ang sa iyong mahal sa buhay, ang sa iyong teacher through connectivity. So in line with that, Mr. Chair, we're gonna give time to the DICT. Ako kasi as Deputy Speaker of Finance, ang concern ko talaga siguro later explain nyo, magkano ba talaga ang kailangan para magkaroon ng efficient, effective broadband in the 81 provinces in the country? Magkano ba? Para naman makonsider namin sa Kongreso kung paano namin kayo tulungan. Dahil ngayon kasi, ang aming mga kababayan noon humihingi ng tulong sa scholarship. Ngayon hindi na, humihingi na ng pangbayad sa load ng internet. At kung meron man pangbayad sa load, ang reklamo nila ay intermittent, mahina at mahal. Kasi sometimes they're paying raw 100 pesos for 1 hour of use. So hindi naman kaya ng ating kababayan yan. So I think it's incumbent upon us public servants in Congress, sa DICT, na maayos tong problema na to. So in line with the questioning, na magandang questioning po ng aming chairman, si Congressman Alvarado, explain po ninyo yung programa nyo sa broadband. At ako yung concern ko po, paki-explain lang po, magkano ba ang kailangan at magkano ba ang binigay sa inyo ng national government at ano man ang matutulong ng Kongreso para ma-fulfill natin yung pangarap ng ating mga kababayan na magkaroon ng internet sa 81 provinces. Yun lang, Mr. Chair. Kasi ulitin ko, talagang yan ang talagang isa sa mga pangangailangan ngayon. Ngayon wala na sigurong kababayan natin na konti na lang siguro, halos lahat may cellphone na eh. But in line with the cellphone, kailangan connectivity, Mr. Chair. So yan po talagang kailangan po natin yan. Maraming salamat sa tagapagtanggol ng Kamsur, El Rey Villafuerte. At pwede po ba nating marinig yung kasagutan ng DICT? Mr. Chairman, bago ko ipaubaya kay Assistant Secretary Kainting, as a matter of policy po, tinanong nyo kanina, is this a purely private endeavor or pwedeng i-pick up? Ang hinihingi ho ng gustong tumulong sa atin, private or public, is an expression of commitment na kahit na sino ang Pangulo, sino ang Congressman, sino ang Secretary, long-term program po ito, strategic. So, continuity, sustainability, and policy predictability para hindi tayo nabubulagan. The telecom industry po is so big that you can actually moderate your grid. Kahit na napakatakaw mo, hindi mo kayang ubusin yung potential income. So you can achieve your corporate objectives. Pero ang sabi po namin, sa lahat ng players, ilibre muna ninyo kami ngayon. Wala kami budget eh. Downstream, kikita kayo. Siguradong kikita kayo. Wala ho kaming ginawa, Mr. Chairman, Your Honors, no? Kundi mag-MOU at mag-MOA. Ang tawag ho na namin dyan future-proofing. Kayo, mga elected officials kayo, pag pinakialaman ninyo yung connectivity, yung internet, yung walang signal na patuloy walang signal, baka humatalo kayo sa eleksyon. That's how we want to future-proof it, para walang unwarranted interventions. Yun po ang gusto naming strategic direction. And we are proposing, yung tanong ko kanina ni Deputy Speaker El Rey, a minimum budget that will allow us to operationalize this. Mr. Chair, in relation to... Yes, Deputy Speaker Dan Fernandez, bago ka po magsalita, medyo malayo pa po sa kaisipan natin yung eleksyon na 2022. Pero ang goal po natin ngayon ay hindi muna manalo o matalo sa eleksyon. Ang goal po natin ay mabigyan ng mabilis na internet speed at murang internet ang ating mga kababayan. Yes, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Mr. Chairman, tama po kayo sa sinabi nyo at si DS El Rey Villafuerte, napaka-broad yung kanyang sinabing dapat i-present nyo sa amin yung totality ng inyong pong proposal. Para sa ganun naman, kung kinakailangan phase 1, phase 2, phase 3, tama po yung sinabi ni DS Villafuerte. At nakita ko po sa budget ninyo na nag-alat po kayo ng 2.7 billion para sa free public internet access. Ang tanong,
gaano kaliit yung area na ipo-provide do sa 2.7 billion para at least ma-estimate ng ating finance head na si DSL Ray kung magkano talaga yung projection nyo na yung entire 81 provinces talagang magkaroon ng internet access. Mr. Chairman. Sekretaryo nasan? Una ho, I apologize for diverting a little and dealing with elections. Pero realistically po, dati ang timetable namin, ang timeline namin is 18 months. Dahil last quarter po, I mean realistically, and I want to put this on record, government will slow down in the last quarter of 2021. Dahil ang nasa isip na po ng mga kababayan natin, giving them a measure of office, what will happen after the 2022 elections. But I humbly apologize to the committee. No? So, yun po ang gusto namin i-install. Within a time frame of 15 months, ano pa ang pwedeng gawin ng inyong DICT given the budget? So now I turn you over to Assistant Secretary Kaintik. Assistant Secretary Kaintik. Good afternoon, Mr. Chair again, Deputy Speaker Dan, Vice Chair Luis, and Deputy Speaker El Rey. I'd like to answer the question one by one. Yung tanong po kanina, ano po ba ang magagawa ng government sa pagpapabilis ng internet? Kanina, ang sabi natin, yung kakulangan sa ating fiber. Pangalawa, kakulangan sa ating tore. Yung paglalaganap ng maraming tore, kailangan po natin ang private sector doon because that's the business of the telcos. Yung pagpapalaganap ng fiber, doon po tayo malaking maitutulong. Sa pagpapagawa po ng National Broadband Plan, ang number 1 pong component ng National Broadband Plan is pagpapailaw ng mga fiber sa buong Pilipinas. Lahat ng probinsya dapat marami tayong fiber optic cable. Sa lahat ng syudad, sa lahat ng munisipyo hanggang sa kabaryuhan at kabaranggayan. Kulang po tayo ng mga fiber. Sa mga syudad dito sa Maynila, di nyo napapansin, marami tayong fiber. Pero sa mga probinsya po, kulang ang fiber. Yung program po natin ng National Broadband, ang una po natin gagamitin is pailawin natin yung fiber na naibigay na sa atin ng National Grid Corporation at Transco. Tayo din naman ang may-ari noon, tripartite agreement tayo. Paiilawan lang natin ang fiber optic na nandyan. Gamit po ng pondo ng 2019 and 2020, meron po kami 1.04 billion. Thank you po to Congress for that. Balak po namin gamitin yan sa pagpapailaw ng fiber optic cable. Pero, ang mapapailawan namin is, may diagram po sana kami, then I have my... Sige po, pakita po natin yung diagram, ASEC. Implementation lang namin magagawa for 2020 is phase 1. How many percentage ako? Naku, maliit, sir. Pero, sir, maliit siya in terms of geography. Pero, ang kagandahan, mula Baler hanggang La Union, San Fernando, La Union, paikot po ng Tarlac, Pangasinan, kahit ang La Trinidad, Baguio, makakaabot. So marami pong Region 2, Region 3, and hanggang NCR lang po. Yung Bulacan, hindi mo Sir, hagip po. Okay. Yung bang aabot ba ng Kamsur yan? Hindi, sir. Pasensya na po. Sa Makati naman, aabot yan. Sir, sa dagdag po ng 2021 na 904 million, kaya ko itong paabutin ng Paranaque. Okay. Pasok naman yan pagka umabot ng Paranaque. Hanggang San Pedro, Laguna siguro. Yung bang Laguna, aabot yan, tsaka Batangas, aabot yan. Di sir, maglalatag po kayo ng kable. Kayo po mismo maglalatag ng kable papunta sa Maynila po. Sa Cavite, aabot po yan? Di sir. Ang Cavite po maglalatag ng sariling fiber. Kung hindi aabot sa mga Negros, sa mga Cebu, hindi na aabot yan. Mr. Chair, yung pinag-aralan ko kasi yung budget nila. Sandali po, kilalanin ko muna si Vice Chairman na Campos. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, assuming hypothetically we grant their request for budget, kaya bang
i-deliver ng DICT itong mga ipinepresenta nila sa atin sa panahong itinakda natin at napag-usapan. Maraming Mr. salamat. Chair. Secretary Hunasan, Kaya ho namin, pakipindot po. kaya ho namin i-deliver. Kaya daw i-deliver. Yes, Deputy Speaker, tagapagtanggol ng Kamsur. Siguro let's look at it in a nationwide perspective, no. Yung tanong ko lang kanina kasi, Mr. Chair, how much is needed to enable the government to have a national broadband from Luzon, Visayas, Mindanao, 81 provinces, from Apari to Suluba, Holo. So 81 provinces, Mr. Chair, para we can move on. Diretso po ako doon. Mr. Chair, Asek Kaintik, muntikan na kumanta ng Itbulaga si DS El Rey. Pero ang gusto talaga namin dito, totoo yun. Mula Apari hanggang Hulo ay magkaroon tayo ng connectivity. At bago ko po kilalanin si Dan Einstein, pwede ko bumuo ng pasagutin muna. Tatanong ko lang sana. Sige, Deputy Einstein. Kasi katulad nung kanina pa sinasabi ni DSL Ray, magkano ba yung total? Magsimula muna tayo dun sa totality ng project, yung comprehensive talaga sa buong Pilipinas, magkano? Sige po. Salamat po. Unahin na natin doon, tapos saka tayo at sa ating mga minamahal na members ay always address your answers. Lahat po ng inyong tanong at kasagutan i-address o ipapatungkol natin sa chairman ng committee ito. Pangalawa po, para po sa ating mga imbitadong guest ay wag po kayo sasagot ng direkta sa katanungan ng mga house members bagkos ito po ay inyong ipukol sa chairman ng committee ito. Ito po ay para lamang magkaroon tayo ng proteksyon na sakali na magkainitan ng ating pag-uusap ay mapalamig natin ang ating mga ulo sapagkat hindi po kayo direktang nag-uusap, kayo ay nakikipag-usap sa chairman ng committee. Maraming salamat po. Asik Kaintik, sagot po. Mr. Chair, salamat po. Mr. Chair, sorry for the... Ang sagot po, Mr. Chair, sa katanungan is 17 billion po. 17 po. Ang aming pong plano ng DICT ngayon, hindi po all the way sa mga munisipyo hanggang sa mga kabaryuhan. Ang aming plano is pasindihan lang muna yung national highway ng digital highway natin. Kaya ang tanong po kanina, Mr. Chair, is kaya bang gawin? Opo, Mr. Chair, kasi ang una natin gagawin is iilawin lang natin muna yung national highway natin, which is the fiber optic cable of the national grid. Apart from that, magkagastos din tayo ng mga microwave radio towers para dun sa mga lugar na medyo malayo pong mabatuhan ng fiber. Microwave radio para po siyang air fiber. Sa mga lugar ng Tawi-Tawi, Itbayat, Mahataw, Catanduanes, Occidental Mindoro, Marinduque, Puerto Princesa, at mga iba pa po. Mr. Chair, Asik Kaintik, hindi po ba delikado yung microwave na sinasabi mo na yan? Hindi ba baka magka-cancer yung ating mga kababayan dyan, Asik Kaintik? Mr. Chair, malayo po sir, 30 meters above ground po sir, Mr. Chair. Kung hindi mo naman tinatapat yung ulo mo dun sir, Mr. Chair, wala pong problema. Sa ating mga kababayan, wag kayo tatapat, wag kayo lalapit doon sa mga kablik sinasabi ni Asik Kaintik. 30 metro ang taas nun, wag kayo tatalo ng ganong kataas o kaya kung mataas yung trip ninyo, wag kayo lalapit doon. Kasi delikado yun. Pero kung malayo kayo ay hindi delikado. Sabi po ng ating minamahal na DICT. Yes, Deputy Speaker. Para lang makita ng publiko, can you move back dun sa previous presentation? So I was analyzing yung tanong ko magkano to fund the backbone. Doon sa presentation po, Mr. Chair, nakalaan 18 billion ang kailangan at nakakalungkot, Mr. Chair, ang napondohan lang sa 2021 budget is only 902 million. Tama po ba? Out of the 18 billion requirement, 902 million lang ang nabigay, Mr. Chair? DICT? Mr. Chair, tama po. So, Mr. Chair, just to just to let the public know na
I think ako Mr. Chair, I will push and I will ask the support of members of Congress na kung pwede nating mapondohan either itong 17 or half of the amount para phase 1, phase 2. Kasi kailangan talaga yan na ngayon panahon nito. This is what you call digital infrastructure. Ang tanong ko lang kasi, just in case po, Mr. Chair, na mapondohan natin tong 17.2 na kakulangan para magkaroon ng bandwidth sa 81 provinces. Sabi kasi nyo kanina, kumbaga ito yung mag-iilaw. O kumbaga sa tubig, ito yung tubo. Saan manggagaling po yung tubig o yung bandwidth? Explain nyo sa amin. Kasi baka magbigay kami ng tubo, magbigay kami ng ilaw, wala namang infrastructure to support it. Para naintindihan na namin sa Congress, saan kukunin yung bandwidth? Kasi ang alam ko, di ba, ang Facebook ba, nagbigay ba sa atin ng libreng bandwidth? Di ba, we allowed them to put up fiber optic cable, submarine cable from Aurora to Clark? Or paki-explain po yan kasi, Mr. Chair, sayang po Baka hindi alam ng publiko na we have the available bandwidth already. All we need is yung tubo o transmission line para ma-avail. Tama po ba? Paki-explain nga kasi hindi po ako engineer Ganito po yan na Deputy Speaker, ipapaliwanag po ni Ase Kaintik. Pero tama po yung sinabi mo. Galing po sa Facebook yan at libre, pero pinadaan natin sila. At para mapabilis rin naman yung kanilang hanap buhay, ngunit sa parehas na pamamaraan ay mapapabilis rin naman yung IT infrastructure ng Pilipinas. Win-win situation naman po ito para sa atin. Ase Kaintik, Sekretaryo Nasan, may gusto sabihin? Napaka-importanting punto po nun. Dahil ang ginawa po namin, Mr. Chairman, Your Honors, hindi kami tumigil doon na ito lang ang inilaan na budget. Tanggapin na namin yan. Kinausap po namin yung players. Ang hiningi lang namin sa kanila ay isa, nasa na ba kayo? Yung tubo na inilatag natin, nasa barangay na ba kayo, nasa probinsya? Para hindi na namin ulitin yung ginawa ninyo. Makakonect na kami ron. Yan ang sinasabi niyo kanina, Mr. Chairman, Deputy Speaker na public-private partnership. Nasa na kayo para doon na lang kami kumonekta. Pero nasagot po ba nila, Mr. Chairman? Kaya po, dudulog naman. Baka Congress might be able to communicate to the players na ibigay na ninyo yung mapa without affecting your corporate objectives para we know where we will come in. Yung middle mile na ba kayo? Nasa na kayo? Nasa barangay na ba kayo? Nasa iskinita na ba kayo? Para doon na lang kami kumapit. So, malaking tipid po yun. Bilang chairman po ng committee ito ay binibigyan po natin ng kautusan ang ating committee secretary na makapag-ugnayan sa different players po ng internet broadband ba yung tawag dyan para po magbigay ng report sa ating committee tungkol po kung nasaan na po yung kanilang mga binaon at anong komodidad na ang kanilang nabaunan upang mas marami pang kababayan natin ang makinabang. Mr. Chair, clarification. Kanina po ay hinihingang ka ng paliwanag ng tagapagtanggol ng Kamsur. Maaari mo po bang ibigay muna yung paliwanag bago ko po sa muling in relation to the request of yung yes, motion Deputy Speaker So maybe we can put on record, sino ba yung mga players na yan? PLDT, Converge, sino ba po yan? Globe, Smart, Dito. Converge, di ba ho? Sekretaryo Nasan? Pakipindot po. Mr. Chairman, technically, may third telco tayo. Pero meron hong initiative ngayon yung maliliit na magsama-sama. So technically, we have 4 or even 5 players. But I leave that... Mr. Chairman, I think... Deputy Speaker Fernandez. I think we need to invite in another hearing yung tatlong malalaking company together with the small players para makita natin yung master plan and ask them to bring all this comprehensive plan on the broadband. Otherwise, kapag hindi natin nakita sa Kongreso, hindi natin malalaman kung saan tayo magsisimula with the DICT. At I think we need a separate investigation on this, Mr. Chairman. Yung si Comsec po ay inaatasan ng chairman ng committee ito na magkaroon ng imbitasyon. Bagamat ito po ay ipasusuri natin sa Committee on Rules kung dapat talaga sa committee natin ito maipasok sa appropriations.
Nakahanda naman po ang ibang committee Mr. ng Chair. Kongreso upang dinggin ang usaping ito. Nangangailangan lang po muna tayo ng House Resolution. Yes, Deputy Speaker Dan Fernandez. Is it possible that we move in terms of emotion to have a separate investigation on this matter and be referred to a committee on good government? In so far as making a resolution will take time, but this motion will expedite everything. Mr. Chair, I will Nasa- file, Mr. Chair, Yes, Deputy Speaker. I will file a resolution today. Villaperte. I'll file a resolution today just to address the issue. But Okay po. in relation Ang to that, sasabihin ko po kay Deputy Speaker Dan Fernandez ay bagamat maganda po na magmo-motion ka sana ngayon para magkaroon tayo ng separate hearing, ngunit ito po ay committee ng appropriations. Hindi po ito ang tamang committee para mag-file ka ng motion para sa kabilang committee, Deputy Speaker. Bagamat alam mo yan dahil ikaw ay isa sa pinakamatalinong congressman dito, kaya nga kita tinawag na Einstein. Yes, Mr. Chair, Deputy Speaker Villaperte. Gumaganda yung discussion, but just briefly lang. Kasi merong major player, merong minor player, sinabi ni Secretary Honasan. But can you confirm also, di ba ang cable companies rin po, naglatag rin po? So, they are part of this equation, di ba po? Secretary Honasan, pakilapit po itong ano. Pasensya na po kahit napaka-high-tech nung ating mic ngayong araw na ito. Opo, una-una po, natutuwa kami, nabubuhayan kami ng loob, na wala ko kasi yung DICT ng coercive at police powers. Hindi namin sila pwedeng pilitin. Pero yung Kongreso, pwedeng mamilit yan. Kung isama pa ninyo yung deadline na binigay through executive action ng ating Pangulo, abay, very potent po yan. Talagang sa ayaw at gusto nila, susunod. Ang recent update lang po ay nagbuo ang Executive Secretary ng Telecommunications Monitoring Group. We are on the verge of submitting our initial report para makasiguro na by December, yung deadline na inatas ng ating Pangulo, ay masunod, whether they like it or not. Finished or not finished, beat the deadline. So yan po ang estado ngayon. And it's related po to the budget dahil sinasabi natin kung saan tayo hahanap ng wherewithal to support our programs. Mr. Chairman, Mr. Chair. Sandali po, isa-isa lang po muna. Pero bago ko po kayo kilalanin, sasabihan ko lang po, tatanungin ko lang po yung nag-handle ng ating online. Tayo ba'y naka-online pa sa Facebook o hindi na? Saan nila tayo mapapanood ngayong araw na to? Pwede ka magsalita, hindi kita marinig. Sa Facebook, Kuya. Sa Facebook ko po, Cong, Kuya, Jose Antonio, RC Alvarado. At kung maaari, Deputy Speaker Dan, Vice Chairman Luis Campos, Deputy Speaker El Rey, tsaka si Cong Castro, tsaka si Congressman Sarate, pakishare po sa mga page ninyo kasi tayo-tayo lang ang magkakakitaan ngayong araw dito. Sana makita po ng mga constituents natin kung ano po yung pinaglalaban ng DICT dito. Hindi lang po ito para sa amin. Ang totoo po ay maliit po yung kapakinabangan namin kasi kami may mga wifi sa bahay. Ang makikinabang po nito yung maliliit na kababayan natin na hirap bumili ng load tsaka ng data. Sila po yung makikinabang dito sa usaping ito. Mr. Yes, Chair. Deputy Einstein. Mr. Chair, kasi kanina binanggit ni Secretary Honasan yung tungkol dun sa mga cable. And under your attached agency, sa NTC, sila nagbibigay ng permit para dun sa cabling ng kanilang mga fiber optic sa buong Pilipinas. And siguro we can task Commissioner Cordoba to furnish us nung mga cable companies na nabigyan nila ng permit to put up a public the fiber optic. Deputy Speaker Fernandez, kasama natin ngayon si Commissioner Cordoba. Pwede ba nating mahinga ng oo at hindi na sagot si Commissioner Cordoba? Magandang hapon po, Mr. Chair. Magandang hapon po sa magandang lalaking commissioner natin, Commissioner Cordoba. Ayun pong binanggit po ni Congressman Villaperte at ni Congressman Dan Fernandez kung listahan para po sa mga cable companies is we can provide that po. Lahat po ng cable companies that are providing internet, actually dadagdag na rin po namin yung internet service providers po ng mga yung po naglalagay ng landline po sa mga provinces ay kasama din po sila. They are part of the Maraming salamat po sa iyong pag-oo, Sir. Commissioner Cordoba. Napakabilis talagang umaksyon itong taong ito. The committee secretary is hereby directed to secure all necessary documents from NTC.
Yes, Mr. Chair. Deputy Speaker, tagapagtanggol ng Kamsur. Nandito pa si Chairman Cordoba saka si Secunasan. Linawin ko lang ang cable companies are pag naglatag sila ng cable, sinasabay nila yung bandwidth. However, it is not part of their license to provide bandwidth because they're only allowed to provide the cable because maraming cable companies ngayon na nagbebenta ng bandwidth. But in order to sell the bandwidth, Mr. Chair, kailangan nila ng franchise. So, just for clarification po So anyway, later, that's another issue that we have to tackle. But balik ko lang. Kailangan nyo 18 billion para makaroon ng bandwidth in the 81 provinces. You need 17.2 to complete that. Ang tanong ko lang, ang kailangan ko lang commitment kasi na based on the statements of Secretary Honasan, na pag nakuha natin yung mapa na ito ginawa na ng small, big players, can we get a commitment from the DICT na pwede bang kumapondohan man lang yung 17 billion? Can we get a commitment from DICT na pwede ba yung unahin yung mga geographically disadvantaged sectors, yung mga malalayo, yung mga coastal area, na hindi talaga lalagyan ng private kasi lugi. But, una-una, wala na nga silang kalsada. So, kung mabibigyan natin sila ng digital connectivity, I think aasenso sila. So, yun ang gusto kong commitment, Mr. Chair, na if ever this Congress will fund them, sana unahin naman nila yung malalayong lugar na hindi talaga lalagyan ng linya ng ating mga negosyante. So, yun po ang gusto namin to put on record. DICT, yes or no lang po o hindi lang po? Mr. Chairman, with your permission. Yes po, you have that commitment. Kaya lang idadagdag ko po, no? Ang favorite analogy namin dyan sa connectivity, pag na-connect natin yung pinakamalalayo, pinakamahirap, pinakamaliit, para hong release ng tren yan, hindi kumikita yung tren mismo. It's the economic activity on both sides of the tracks that generates national development. At saka po, mawalang galang sa inyong lahat, no? Hindi ito voter density driven. Kung saan mo itayo yung munisipyo, doon ka magre-rehistro, doon ka hihingi ng permit. Economic activity. Walang kabyus ho yan. It is a sure formula for development. Connectivity. Second point po, Mr. Chairman, with your permission. Sige po, Secretary. Secretary. Yung impact nito. Data is the new gold, the new oil. Pag binigyan nyo ng access sa data yung magsasaka, through his smartphone, through connectivity, automatically eliminated yung middleman. Yun ang kumakatay sa mga magsasaka natin. The agricultural sector, that middleman structure, doon ho dinudugo talaga yung mga magsasaka natin. So, that's our Mr. Chair, Mr. Chair. Secretary, tsaka sa ating mga nanonood, ang gobyerno naman talaga hindi naman kailangan kumita dito. Kasi ang gobyerno kailangan gumastos para magserbisyo at maging sandigan ng ating mga kababayan. Sapagkat saan naman tatakbo yung mga kaibigan natin, mga kababayan natin na mahirap, kung walang gobyernong makikinig at masasandalan. Kami nagpapasalamat sa DICT kasi sa pagkakataong ito, nagiging proactive kayo sa pagtulong sa ating mga kababayan. At payagan ko po na ipagpatuloy ni Deputy Villapuerte. Mr. Chair, ang concern ko lang kasi is talagang, I think, maganda naman ang explanation, there is really a need, economic driver, kung makonect mo yan through digital, the buyer and seller, farmer and retailer can aasenso yung lugar. Ang tanong ko lang next naman is just in case Congress is able to provide funds to fund the 17.2 billion. Ang tanong ko naman sa DICT, pangalawa, Mr. Chair, is kaya ba nyong ma-implement po ito? And kung sabihin nyo pong kaya nyo, ang kailangan ko lang pong matanong, ano po ang time frame? Kasi for example, ma-approve ang budget by November, December, and let's just say that mabigyan namin kayo ng 17.2 billion, kailan po matatapos naman po itong project na to? Kasi baka naman hindi umabot ng 2 taon to, 1 taon. Gaano katagal po? Maybe for the reference of the members of Congress here, yung mga nakikinig, gaano katagal po nyo ma-implement po ito? Maraming salamat, Kong Villapuerte. Yes, DITC, ASEC-INTIC. Mr. Chair, yung pag-implement po nung sinatawag namin kanina phase 1 at pag-implement kung lang yung buong amount ang ibinigay, parehas lang po.
Dahil sabay-sabay yun naman pong ilalagay lahat yung mga active components doon sa fiber. Hiwa-hiwalay naman po yon. So, kumbaga, hindi po pila yon. Sabay-sabay pong ikakabit yun. So, in a few months, 6 to 9 months, tapos po lahat yung 194 DWDM. Kung hindi po ako nagkakamali, iyan po ba yung sa Transco yung meron tayong tubong nakahanda na? Opo, sir. Ang kailangan nyo na lang pailawan po yung tubo na yon at parang magic, meron na kagad mabilis na broadband ang bawat isa. Tama Sir, po ba? last na lang kasi nakikinig ang Yes, publiko. Asek, I think. Tama po ba? Mr. Chair, tama po, sir. Ang kable po, nasa taas, pero nababa na po yan. So may mga certain substations, doon po namin ikakabit yung active component. So sabay-sabay po yung gagawin. Yes, Deputy Ito Speaker. kasi nakaka-excite po kasi ito Kung sakaling mamapondohan natin to, ulitin ko lang na pag napondohan kayo ngayon, sabi nyo 9 months, so can we safely say that if we're able to provide the 17 billion by October, which is the 10th month, sabi nyo 9 months lang, 81 provinces, 140 cities, 40,000 barangays from Apari to Holo, magkaka-internet? Simula na magkaroon ng Mr. Chair, manage expectations po. Hindi, kaya nga, Gagawin para namin, malinaw. yung mga probinsya po nakakagit ng substations, pwede na silang mag-tap. So tama po yung... Sandali. So Mr. Chair, tama po yung sinabi ni Secretary Honasan kanina, ang maganda yung mga probinsyang matatamaan agad-agad, mag-abang na ng kanilang mga provincial broadband networks. Meron na po tayong 8 ngayon nakausap na ginagawa yun ngayon. Tarlac, Pangasinan, Zambales, Bataan. So sila po ngayon, dahil hagip sila ngayon sa phase 1, nangunguna na po sila sa paggawa ng tapping point. Bakit wala na naman yung amin na Asek, So, I think. Mr. Chair, sandali lang, linawin natin. So, yung ano pala, Yes, kumbaga- Deputy Villapuerte. So- Pagkatapos po ni Deputy Villapuerte sa huling katanungan na ito, ay mag-uumpisa na tayo ng ating period of interpellation na pamumunahan ng ating grupo ng minority. Yes, Deputy Villapuerte. So, in short pala, yung tubo lang ang provide pero wala pang tapping point. Wala pa po tayo. So, in short, even if we fund pala the 17 billion, wala. Anyway, just to wrap up, you mentioned provincial broadband. Gusto ko lang reiterate that the Office of the Governor ng Province of Kamsur, my son, Governor Riggs, wrote DepEd a letter. Because the Province of Kamsur will partner with a private company to put up towers in all the schools, in all the barangays of Camarines Sur, which will be the tapping point. But DepEd has said that DepEd will have a MOA with the ICT. Is that correct? Kasi that is not their scope of responsibility. Totoo po ba yan? Mr. Chairman. The ICT. Mr. Chairman, may MOA na ho kami with the DepEd. And contrary to perception, we are not interested in their budget. No. Proportion. No, I'm just putting this in reflection. Ang gusto lang namin, pareho yung plano. Pareho yung rollout. Pareho yung end-to-end. Pareho yung future-proofing. Basta we follow the same blueprint. So, last na, Mr. Chair. So, kung ang province of Camarines Sur... Pangatlong last. So, ang province of Kamsur would like to invest in putting up towers, routers in all the schools. Sino ba ang kukontakin? DepEd o the ICT? Kami po yun. Okay. Secretary Onasan. Okay. So, that's good news. And just to put on record, the province of Kamsur will be contacting you because they're willing to invest in putting up towers, routers in line with the national broadband, in support of the national broadband. Mr. Chairman, yes sir, that's Yes, Secretary Onasan. that's only the common tower policy. We are coming up with a spectrum management policy. By the way po, Your Honor, Mr. Chairman, hindi kami namimili. We do not discriminate. Kaya alam mo, ang bibilis mo ninyo. So, yung unang kumontak sa amin, dinadivert namin yung program. Mr. Chairman, ano lang to, clarification lang Mr. Chairman, no? Kasi kanina sinabi ni Asek Kainti, yung pong 17 billion that the Congress, assuming that we provide, anong national road? Is that correct? Kasi hindi ito makakarating sa mga deepest barangay, di ba? Secretary, pag iyan po ay pinayagan natin na huling katanungan na lang talaga, uumpisahan ko na po magtawag ng list ng interpellator dahil lalo na po, meron lang tayong single round kaya kailangan masulit yung
at ibibigay ko po ang unang pagtatanong sa minority. At pasasagutin po muna kita, Kaintik. Allergy lang po yung sa Secretary yung Digital Highway. Nakikita niyo po mga malalaking transmission line. Kung saan po yun, doon po tayo. Yung po Kung sino ang makakaabot doon sa... Mr. Chair, meron po mga substation yun. Doon po ang magiging tapping points po. At yun ang ilalagay ng ating DICT. Yes po, sir. Alright, okay. Maliwanag. Yes, isang comment po, Sekretaryo Nasan. Ipe-prescribe po namin, Your Honor, where, what, how, that will be a function already of local government. That is clear, Mr. Chairman. Yes. Thank you. Sa mundo po ito, magsisimula po tayo ng period of interpellation. Paalala po sa bawat isa, ang bawat isa po ay magkakaroon ng 3 minuto na oras ng pagtatanong. At ang uunahin po natin ay mga tiga-minority, susundan ng majority at magiging salitan po ito. Sa atin pong unang magtatanong na nakalista ay si Minority Leader Bienvenido Abante. Bishop Benny Abante, nandiyan ka ba sa Zoom ngayon? Kasi yung galaw ko, tsaka galaw para tayo makakaroon. Hindi sumasagot. Ang susunod po, mula pa rin sa minority, ay si Representative Arlene Brosas. Kumusta po? Kinatawan Brosas. Opo, maaari ka na po magsimula ng iyong pagtatanong kung ay Arlene. Yes, thank you Mr. Chair. Mr. Chair, sa tanong ko, ugnay sa DICT, ito pong nakaraan, inanunsyo ng DND Secretary Lorenzana na pinapayagan na ang DICT telecommunity na magtayo ng cell towers sa loob ng AFP camps. Alam natin na 40% ang dito telecommunity ng China Telecom. Kaya hindi pwedeng ihalin ito sa Globe at Smart na 100% Filipino. May naging assessment na ba ang DICT sa national security implications ng agreement na ito? Considering that dito is partly owned by the Chinese government, Mr. Chair. DICT? Mr. Chairman, Your Honor, Mr. Chair, pwede po bang sabihin sa ating kay Mr. Secretary na lakasan yung boses kasi medyo hindi maririnig dito, Mr. Chair. Mr. Secretary, pakilakasan po at maaari na po kayong sumagot. Mr. Chairman, Your Honor, kung pwede po, magtiwala ho kayo sa DICT na hindi namin ito unilaterally papayagan dahil napakaraming consideration dito. Security consideration, yung transfer of technology considerations. Pero at the very start po, kaya minarapat din namin na i-encourage yung pagtatayo ng infrastructure at infrastructure sa mga military camps, not only in the case of the major players, including dito, no, is dahil nga sa security aspect. Naranasan po natin in the past na pag gustong mag-leverage ng iba't ibang interest groups, talagang tinetreten yung infrastructure natin. So, be assured, ma'am, no, Mr. Chairman, that the DICT will exercise due diligence in making sure that we do not expose the country to unnecessary threats by this. Second po, there is the safety consideration. Nung panahon po ng microwave, talagang delikado po yun. No? Pero technology has advanced that even the configuration of towers is different na ngayon. So, let me make an unconditional guarantee that your DICT will exercise its due diligence in looking at these variables para naman protected yung public and national interest, not only in terms of security, but the other benefits that accrue to what our main objective is, which is connectivity for the nation. Salamat po, Mr. Chairman. Mr. Chair, noong nakaraang taon pa namin kina-question ito, Mr. Chair, sa Gabriela Women's Party. Special accommodation yung nangyayari sa China Public Telephone.
at ang national security implications nito. Simulan po sabihin kay Mr. Secretary, kahit bigyan niyo po kami ng assurance, ang question pa rin talaga natin ay sigurado ba talaga tayo na hindi talaga magkakaroon ng security breach ito. Hindi pwedeng sabihin in the interest of fair competition kaya pinapayagan natin na magkaroon ng towers sa military camp. Hindi pwedeng at the expense of national security and sovereignty natin ito. Chinese companies are obliged by their government to turn over all data and information under their national intelligence laws. Kaya malaki po talaga yung implication nito sa cybersecurity natin. Ngayon, categorically, sinasabi naman ni Mr. Secretary na nagbago na ang configuration, etc. Paano po natin masisigurado 100% na kapag nagtayo o pinayagan na magtayo ng mga towers sa AFP camps, hindi talaga magkakaroon ng problema ang ating national security. Mr. Chair. DICT. Mr. Chairman, ibig ko pong dagdagan yung aking reassurance sa ating mahal na mambabatas na continuous po ito. This is not a one-time performance audit or security assessment. This is continuous. Second po, by law, your department is required to submit periodic reports to Congress about the status of our cybersecurity efforts. Thirdly po, kaya ho kami dumudulog at providential po na but the support that we get from not only Congress but also the executive branch, which is very clear naman. So that is, I hope that sets our mind at this, no, na hindi lamang yung defense establishment, kundi technically your DICT is exercising due diligence for continuous cybersecurity assessment. Salamat po, Mr. Chairman. Mr. Chair, ano po ba yung naging posisyon ng DICT at NPC kaugnay sa 25-year franchise renewal ng Disnatel? DICT. And Mr. Chair, baka pwede i-diretso mo na yung tanong. Yung franchise... Sige po, dire-diretso mo na po kasi mukhang huling katanungan mo na po yan, Congresswoman. Na-approve constitute a non-standard franchise because of new provisions and stipulations. Halimbawa, yung deal sa employment, Mr. Chair. Kaya, Mr. Chair, parang po namin yung maayos na internet service sa bansa. Pero hindi po maaari na at the expense nga ng ating security at sovereignty. Tumigiran ng mga batas sa loob ng ating bansa. Kaya, tinatanong po natin, bakit itong dito, telecommunity, parang express lane yung nangyari? Is this because malapit ito sa Pangulo? Is it because yung China, no? Sa China kasi ito na usapin, ano? Kaya marami pong implication dito, Mr. Chair. So yun po yung tanong ko, yung sa 25 renewal, franchise renewal, yung DICT at DICT. Mr. Chairman, bago ko po ipaubaya at ilingin sa inyo na hayaan nating makatugon dito sa katanungan ito ang NTC, no? Ibig ko mong, please forgive me, I'm not implying anything. It's Congress that approves the franchise. And the regulatory function is inherent in your DICT function. But basically po, saklaw po ito ng mandate ng NTC, which I would like to seek your permission for NTC to respond. Bago ko po pasagutin ng NTC, siyempre po ay kasama po ang Kongreso sa nag-aproba nito at tungkulin po natin na magkaroon ng oversight sa mga kumpanyang binigyan po natin ng prangkisa. Bagamat hindi po perpekto, wala namang organisasyong perpekto, pero ginagawa po natin ang ating makakaya at kasama na rin po natin sila Congresswoman Arlene na nagbabantay dito. Yes, NTC? Disnatel sa Kongreso, pero yung po sa detalye, ang nakapag-attend po ay si Deputy Commissioner Caballos na siya chair pa sa detalye po. Deputy Commissioner
Deputy? Deputy Caballes? Thank you very much. Deputy Caballos, opo. Thank you very much, Mr. Chair and Your Honors. During the public hearing, Your Honor, in the renewal of DITO, we have expressed our full support to the renewal because first, Your Honor, the selection of DITO as the new major player underwent a transparent selection process, and because the franchise is expiring, I think, by 2023, and the commitment period is 5 years, and the CPCN granted is 15 years. So we supported, Your Honors, the renewal of the franchise of DITO. The additional, rather some of the provisions would help DITO to fulfill its commitment under the 5-year commitment period, Your Honor. Thank you very much, Your Honors. Maraming salamat. NTC, ang susunod po. Sige po, sige po. Sa posisyon ng DICT kaugnay sa construction of towers inside the military camps. DICT? DICT? Kayo po ay tinatanong kung merong pag-aaral na ginawa sa pagpuposisyon ng mga torre sa ating mga military camps. Mr. Chairman, Yes, DICT. Mr. Chairman, actually po, we came up with a common tower policy which covers the construction of towers in all government facilities, military and police camps, government hospitals and schools. So, saklaw po yan. And the security consideration is of course primary. Mr. Secretary, bago po kayo maging senador at bago maging secretary, kayo po dati ay isang uniformadong personnel. Ano po? At inaasahan po natin na sa pagbabantay po ninyo, hindi po malalagay sa alanganin yung ating bansa. Mr. Secretary. Yes, sir, Mr. Chairman. That's part of our due diligence and our mandate. Maraming salamat po. Ang susunod na magtatanong ay si Congressman VG Lacson. Tinanggal ko na po sa listahan si Deputy Speaker Villapuerte kasi marami na siyang natanong kanina. Kaya po si VG Lacson na po. Congressman VG? Okay, mukhang hindi siya present. Vice Chairman Matugas. Ang mga membro po ng ang mga vice chairman po at mga membro ng APRO ay pinakikiusapan ng ating chairman Eric Yap na isumiti sa kanya ang mga katanungan upang matulungan na magtanong o makiusap sa DICT. Wala rin po si Vice Chair Matugas. Deputy Speaker Dan Fernandez, ang ating Einstein ng Kongreso. Mr. Chairman, maraming po salamat. Mr. Secretary, ito pong bagong telco group na pumasok, ito pong DITO Telecommunity. Sa tingin po ba ninyo ay malaking advantage for the government? Considering that magkakaroon tayo ng additional na mga towers, cell sites at makakatulong. Pero ang proposal po nila, I heard that in 7 years, parang almost 10,000 towers yung kanilang gagawin, yung kanilang commitment. And probably, dapat meron na tayong arrangement with DITO Telecommunity para dun sa ating mga proposal na at least yung ating broadband, may adapt nila. I saw your picture together with the President and the DITO Telecommunity. Is there any understanding already with this matter? Secretary Honasan? Mr. Chairman, Your Honor, actually po, wala pa dahil nakatutok po kami sa kanilang yon. Ang nakataya nilang performance fund is 25.7 billion. No? Pumalya lang sila sa isa sa conditions. That's already a default mechanism. Pero po,
hindi naman tayo perfect, no? Because of the COVID-19 issue, there may be force majeure, no, reasons that will prevent them or slow down their delivery of their commitments. So yun po ang ina-assess namin mabuting yun. Pero we want to assure Mr. Chairman, Your Honors, no, that we are on top of this. We are looking over their shoulder, not only because of the implied perception and political implications, dahil sabi nga, baka pinapass track ito dahil because of perceived connections, no, with the present dispensation. But exercising due diligence, technical competence that comes with our mandate, we are on top of the situation as far as dito is concerned. Kasi Mr. Chairman, no, Mr. Secretary, talagang huling-huli na ang Pilipinas. At itong mga towers natin, yung existing towers natin that we have right out is only 18,000 towers plus, I think, ang Globe saka ang PLDT who own these mga towers, ay ang capacity natin to have an optimum result doon po sa mga cell sites ay almost 50,000. So ngayon, kung ang commitment po ng dito telecommunity is 10,000 in 7 years, and meron tayong 18,000 existing towers, may backlog pa tayo ng 22,000 na towers. In that case, Mr. Chairman, Mr. Secretary, I believe that in 7 years' time, hindi pa rin tayo makakaranas ng magandang cell site. I mean, ang cell signal. 7 taon pa tayo mag-aantay para maging maganda ang ating pong signal. Is that what Bago po kita pasagutin, Mr. Secretary, talagang kakaiba pagka nag-compute tong si Einstein, puro talaga mga mathematical equation yung kinukompute nito. Pero sana naman hindi totoo yung sinasabi mong 7 taon kasi napakatagal naman nun. Actually, Mr. Chairman, I just read this article regarding the commitment of dito telecommunity with the President, citing that 10,000 is their commitment in 7 years. Kaya nga tinatanong ko si Mr. Secretary kung totoo to. Mr. Secretary? Mr. Chairman, Your Honor, no? This is my perspective as being at the helm of the DICT, no? I would suggest that we do not look at the figures in absolute terms, no? Kaya may common tower policy tayo. Because ayaw natin na one player, one tower. 10 million po ang isang tower. The traditional view, no? Saan ho nila kukunin yun? Babawin sa serbisyo, no? At saka sa halaga, which is part of our mandate. Lower the cost, make it free, if not cheaper, and make it quick, make it efficient. So, Mr. Secretary, Mr. Chairman. Medyo nabigla lang ako sa presyo ng torre. 10 milyon pala isa nun. Akala ko mura lang yung isang torre. Kaya pala hirap na hirap magtayo ng torre yung mga telcos natin kasi napakamahal pala ng isang piraso. Diba? Sige po, Deputy Speaker Fernandez. Mr. Secretary, if I'm not mistaken with the words that you have spoken, in other words, ang inyo pong pananaw ay yung mga existing nating towers, the dito telecommunity can also subscribe to that existing towers. Is that the case? Secretary, pakipindot po yung inyong ano. Sorry po, Mr. Chairman. Your Honor, at sabi namin sa kanila, pag nagtayo kayo ng sarili nyong tower, just like the existing towers of the other players, no? Mag-tower sharing kayo. Kayo na bahala mag-usap, pero wag nyong singilin yung customer. Wag nyong bawiin sa customer. Mag-usap kayo, no, to offset whatever cost. So in other words, hindi po, kumbaga, madadagdagan po yung signal natin kahit isang tower at 3 silang gumagamit. Opo. Mr. Secretary, ito issue ng mga nadidinig ko lamang. I have nothing against the dito telecommunity. And ako nga, all out support ako dito. Dahil nga madadagdagan yung ating pong mga towers, ano. But unfortunately, there are those who are trying to malign this kind of project. Dahil ang sinasabi daw, yung itatayo natin tower doon sa may Armed Forces of the Philippines sa Camp Aguinaldo, pwedeng maglagay ng mga spy software.
yung mga taga-China. Kasi nga, 40% of the telecom community is owned by China. So, yung worry nila, baka, nako, eto na, baka tayo lulusubin na ng mga Chinese or something like that. So, what can you say about this, Mr. Chairman? Well, Mr. Secretary, bago ko po kayo pasagutin, ay papaalala ko lang kay Deputy Speaker Dan Fernandez na palapit na siya sa pagkaubos ng kanyang oras. Mr. Chairman. Yes, Vice Chairman Manix Dalipe. Mr. Chairman, I'm giving my very good friend, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez, another 3 minutes. I'll give it to him. Thank you so much. Akala ko 3 seconds yung Congressman ibibigay Manix. mo, Kong Manix. Yes, Secretary Honasan. Mr. Chairman, Your Honor, kinover din po namin yun, yung cybersecurity, no? Pero I hope you understand that limitado ho ang kakayahan namin, no? Limited tayo sa monitoring and tracking. Kanina po, may previous question regarding precisely the towers that were put up in military camps, no? Actually po, hanggang monitoring at tracking lang tayo, magugulat kayo na yung mga ibang entities, I will not go into details, no, because of obvious national security considerations, tinuturing nating mga kaibigan, pero namomonitor natin na gusto tayong pasukin sa power sector. For what reason? That's the next step. Gusto nating malaman kung bakit nila gustong pumasok. Ang turing nila sa sarili nila at ang turing natin sa kanila, mga kaibigan. So, that's part of the challenge. But with our limited capability, at the moment, I must admit to you that we are limited to monitoring. Pero ito hong pag-construct ng towers... Secretary Honasan, siguro po kung hindi nyo mabanggit kung sino yung mga sinasabi nyong itinuturing na kaibigan, maibulong nyo man lang sa amin mamaya para alaman lang namin kung sinong grupo itong mga Chairman, ito. Mr. Secretary. Mr. Chairman, I know what the good secretary is talking about, and as a matter of fact, Mr. Chairman, that is under our investigation in one of the issue that you are tackling. Sasabihin mo na ba ngayon o ipagpapabukas pa natin ito, It involves the Einstein Fernandez? It involves the transmission of the power generation. And sa madaling salita, hindi mo sasabihin ngayon? Well, this is owned by the state. Yung pong ginagamit ng NGCP. Yung transmission line na yan ay pag-aari ng gobyerno. And we own that. And the reason why the good secretary is saying about the telecommunication component, because somehow there is an allegation from NTC that this is being used by the NGCP. Yes, Secretary Honasan. But again, if you consider the reality of global politics, not to mention the security environment, I really do not blame them. It is our problem. If we are reduced to a reactive mode, pag may na-monitor na tayo, yun lang tayo magre-react. We want to develop a more proactive posture here, no? Yes. And the other reason is, of course, so, paumanin ninyo, ayoko namang i-discuss ito in an open hearing. Hearing suspended. Opo. Tapos ang kuha, magsabay naman. Dalawa lang gadget na pag-ibig mo lang.
Briefing resumed. Mr. Secretary, Yes, Deputy Speaker Fernandez, pakituloy po ang iyong linyada ng pagtatanong. Mr. Chairman, yung kanina pinag-uusapan po namin tungkol po dun sa dito, telecommunity, in relation to that, kasi meron din po akong, Mr. Secretary, siguro i-address ko na lang po sa cybercrime, no? Kasi kanina pinag-uusapan din po natin yung issue about dun sa sinasabi ni Chairman, about doon po sa nako-commit na mga krimen. Alam nyo, kasi itong mga panahon na to, talagang ang problema natin yung cyber libel, yung hacking. Kasi recently may nadinig ako tungkol dun sa hacking sa land bank, saka sa BPI. So ngayon, ang problema natin, according sa nabasa ko po, out of last year, 5,000, no? 5,000 yung nag-complaint about sa cyber crime. Pero katina, nadinig ko si Yusek Mangkaw, 6.7% lang yung na-file sa court. At yung 6.7% doon, kung 5,000 yan, 300 lang yan na-file natin. Ilan po ang convicted dito? Yusek Mangkaw. Mr. Chairman. Mr. Chairman, as per last data from the PNP Anti-Cybercrime Group, nasa 15 lang po. At sa 15, most of those cases that had convictions were mga plea bargaining na lang po. Yun nga ang problema, Mr. Chairman. Kasi parang ano naman to, parang classic, 5,000 yung na-file, tapos 300 yung filed convicted, pero ang naging conviction lamang is almost 15 cases. And why is that so, Mr. Chairman? Considering that we are... Yes, Yusek Mangkaw. Mr. Chair, napaka-outdated na po ng kanilang mga forensic tools and equipments. Napaka-konti lang po ng tao na na-assign para dito sa paglaban ng cybercrimes. At kalamitan po, yung platforms na dapat magkaroon ang law enforcement agencies as well as the prosecution agency ay napaka-minimal compared to the gargantuan task na binigay natin sa kanila. So wala pa kayong sinatawag na parang mga digital forensic platform? Wala pa kayong mga solutions like that? Yusek para Mangkaw. to enhance your capability? Yusek Mangkaw. Yes. Wala pa po kayo? Yes, Mr. Chair. Umpisa pa lang po ng aking ahensya. Ito po ay 8 years na, pero ngayon pa lang po nagkaroon ng executive director na mag-operationalize nito. Wala pa po kaming mga equipment at wala pa po mga sapat na tao. Kaya po kami humingi ng suporta dito sa Kongreso para po magkaroon tayo ng Cybercrime and Threat Operation Center, Cybercrime Investigation and Detection Platform, Cybercrime Data Fusion Platform. Okay, Mr. Chairman, para hindi na lang po tayo magtagal, no? Yung po nga sinasabi nyo, Mr. Chairman, I think it's imperative for us to find out kung ano po yung mga detalye na sinasabi nyo. Mr. Chairman, napakahirap na po ng sitwasyon natin. Ngayon, ang krimen ginagawa na po through digital. Yung mga kidnapping, maaaring dito na po ginagawa. Yung hacking, dito na ginagawa. Yung estafa, swindling, lahat dito na ginagawa. But considering na wala silang mga platform to avert this kind of crimes, paano na po tayo sa kinabukasan natin at pati na yung mga anak natin? Saan po ba ang opisina nyo, Mr. Yusek Mangkaw? Yusek Mangkaw. Yes, Mr. Chair, kami po ay temporarily nakapag-office sa loob ng Campaginaldo. Wala rin po kayong sariling opisina, Mr. Chairman? Meron pong Yusek binibigay, Mangkaw. Mr. Chair, meron pong binibigay si Secretary sa amin na spasyo doon po sa old DICT building sa may Rosas Avenue. Ginagawa pa lang po hanggang sa ngayon. Mr. Chairman, I believe that we need to upgrade, no? Aside doon sa mga sinasabi po natin, mga software solution, yung kanilang tinatawag na data gatherings, kasi importante po yan dahil nga ngayon po ay panahon na po talaga ng digitalization. At kung hindi po natin ma-upgrade yung cybercrime unit ng DICT, I believe that we will be going to oblivion, no?
Kasi ang krimen ngayon ginagawa na rin. Hindi natin nalalaman yung mga organized crime. Diyan kinukomit eh. At hindi natin na monitor dahil wala pala kayong kapabilidad. And Mr. Chairman, we need to upgrade or start the digitalization of the cybercrime unit of the DICT. Mr. Chairman, if I may lang, last na po to. Manifestation Sige po, na lang bago po. ka mag-manifest ay ang chairman po ng committee ito at iniisip po natin ang buong committee ito ay sumusuporta sa pagkakaroon ng magandang cybercrime investigation division ng ating departamento, lalong-lalo na ng DICT. At dasalan po natin na wag yung iskandal ni Deputy Speaker Dan yung makita natin dito sa DICT. Mr. Chairman. Iyon po ay segue ko lang, pero Mr. Chairman. yung po mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga mahirap, ay na-exploit pagdating dyan sa mga cybercrime na yan dahil sa liit ng porsyento ng ating mga napaparusahan. Ito po ay nauna ko ng ipanawagan sa DILG, sa DOJ, sa justice system natin, na kumabagal yung hustisya, yung mga kawatan, tsaka yung mga loko-loko sa ating bansa ay magtatawag pa at magpaparami pa dahil wala namang napaparusahan. Sana po ay patuloy natin palakasin ng ating mga sistema upang yung mga problema ng lipunan ay ating mahuli, lalong-lalo na yung mga taong gumagawa ng cybercrime. Last na po to, Yes, Mr. Chairman. huling tanong na, Deputy Speaker Dan Fernandez. Hindi na po ito katanungan, kundi parang medyo meron. Yeah, kasi ako mahilig po ako manood ng forensic files eh. Kaya nakikita ko po yung sa Amerika, Mr. Secretary, pag nakita mo talagang maiinggit ka eh. Dahil kumpleto-kumpleto po sila sa mga equipments, DNA testing, sa cyber libel nila. At alam niyo po ba sa Singapore, Mr. Chairman, 4.6 million lamang po yung gumagamit ng ng mga cellphones, Ang pondo po na nilalagay nila sa cybercrime unit nila is $1 billion. Sa Taiwan, kaya hindi sila mapasok-pasok ng mga Chinese, ng China. Napakaliit nilang bansa, pero nilalagay nilang pondo doon almost $46 billion. Kaya small sila, but they are strong. Hindi sila kayang pasukin ng cyber attack ng ibang bansa. But dito sa Pilipinas, we are 76 million users. Itong tinatawag po natin mga cellphone lahat. Pero ang nangyayari po, yung mere budget natin, meron lang tayong 66 million. I think $66 million lamang yung yung nabasa ko po. Kaya Mr. Chairman, nakakalungkot. Pero papunta na po ang ating bansa ang ating mundo sa mundo ng new technology. Kaya dapat ingatan po natin at maging equip yung ating DICT at yung ating pong cybercrime unit. Maraming salamat at muli po magandang hapon po sa inyo lahat. Deputy Speaker Einstein, kaya ka pala ganyan kasi mga forensic files yung pinapanood mo. Ako kasi Crash Landing on You napapanood ko tsaka Encantadia. Dapat pala manood rin ako ng pinapanood mo. Ang susunod po na mag-i-interpolate mula sa minority ay si Representative Franz Castro. Magandang hapon, Mr. Chair. Magandang hapon din po sa pamilya ng DICT. Parang wala akong sounds. Lapit po kayo. Lapit po kayo, ma'am, yung face shield mo po. Pakilagay po sa ilalim ng face shield. Ayan. Tsaka pakipindot po. Pasensya na po at masyadong high-tech yung mikropono natin. DICT pa man. Sunod ganito yung mikropono. Pasensya na po kayo pero kami po'y nananawagan kay Cong Bambol. Bili tayo ng bagong microphone. Yes, Congresswoman Castro. Alam niyo po, Mr. Chair, yung ganitong microphone, 15 years ago, ganito yung gamit sa City Hall nung ako ay nasa local school board. So, Baka palitan naman na natin malipat to. ka sa City Hall balang araw, Cong Castro. Okay, ang tanong ko lang, Mr. Chair, kasi October 5 is the opening of classes. At talaga naman pong nakadepende ang new mode of learning sa signal, sa internet. So dito po, Mr. Chair, sa data natin, sa budget ng DICT, Mr. Chair, tinanggal na
yung free internet Wi-Fi connectivity in public places, free internet Wi-Fi connectivity and in SUCs. Biro mo, Mr. Chair, hindi ko pa naramdaman yung free internet Wi-Fi connectivity in public places. Wala nang budget. Tinanggal na. So, lalong wala na tayong access dito, no? At nakalagay lang dito sa NEP, aasa lang tayo doon sa Spectrum Users Fee na nakokolekta ng NTC na 2,725,461. So, it appears that the free public internet access fund for these two programs will not be funded by GAA anymore. So, ang tanong po, Mr. Chair, paano na yung yung sinasabi doon sa President's message na kailangan talaga palakasin ito, pero walang budget. Paano po mamamatch yung blended learning doon sa budget ninyo dito sa free wifi? Tinanggal na nga, hindi ko pa naramdaman. DICT, Mr. Chair. ASEC Kaintik. Mr. Chair, tama po. Thank you for the question, Mr. Chair. Congresswoman. Tama po, nakakalungkot kasi bitin po yung naibigay na budget. Kaya nga po kasama sa aming dasal yung pagdagdag ng free wifi pa rin na sa aming budget request na 3 bilyon. Bakit po? Kung meron naman pong national broadband, bakit po kami kailangan ng free wifi? Kasi po ang free wifi, yung kaninang diniscuss po na isolated areas. So, importante po sanang madagdag yung 3 bilyon na hinihingi namin kasi kahit may gawa kami ng national broadband, may katagalan po yun para lumaganap. So, salamat po sa tanong at sana po ang resulta ay may dagdag kasi kailangan natin yun para sa agad-agarang pagkaroon ng internet lalo na sa ating mga gida na lugar. Thank you. Ito po sa NTC, ito pong sinasabi nating nakokolekta ng NTC na Spectrum Users Fee na 2.7 billion na off-budget fund for 2021 para sa dalawang programa na ito. Kasi kung parang ang sinasabi po ni ASEC Kaintik, parang okay na po mawala ito, no? Yung free internet Wi-Fi connectivity in public places tsaka do sa SUC kasi kung iaano naman yung broadband, tama ba 'yon? Kung mapopondohan naman yung broadband ay okay na tayo doon. Hindi parang po, Mr. Chair, hindi po ganun po. Ang sinasabi po namin na dagdag sa national broadband, kailangan maibalik nga yung 2.7 kasi ang sabi ko nga, yun yung free wifi, yun yung panandalian at kaagad-agarang maibibigay sa mga gida. So, kailangan po yung ito, kailangan lalo na ngayon. So, kailangan maibalik yung 2.7? Kailangan ibalik kahit pa may ginagawa tayong pangmatagalan. Lalong kailangan pa rin ibalik dahil kailangan na natin agad-agad. Salamat po, Mr. Chair. Mr. Chairman. Yes, Secretary. Mr. Chairman, ibig ko lang po sa paintulot ng ating Your Honor, no, ma'am. Ang ugat po ng isyong ito, pag pinag-uusapan yung programa, is yung sense natin of national priorities. Pag sinabi po ninyo sa Kongreso na ito ang unahin ninyo at ito ang popondohan namin, susunod po kami. So itong realignment po ng budget, yung siguro perception na tinanggal, tama po kayo, hindi pa ninyo naramdaman. Mawalang galang po, ipauubaya namin yan sa collective wisdom and judgment ng Kongreso. Pag sinabi ninyong huwag ninyong tatanggalin yang sa eskwelahan, dahil dyan nakasalalay yung edukasyon ng mga susunod nating mamamayan at leader, susunod po kami sa inyo sa priorities na tutukuyin ninyo. At siyempre po, mawalang galang sa inyo, tulungan naman ninyo kami sa pamagitan ng suporta. Salamat po, Mr. Chairman. So ulit nga po, magkano po yung pondo na ni-request nyo? 2.7 billion lang po ba? Secretary. Mr. Chair. Yes, ASEC Kaintik.
gusto po naming maibalik at mailagay ng maayos yung 2.7 at kadagdag pa rin po dyan yung 3 billion na aming hinihingi. Kasi marami-rami po tayong gida na bibigyan. Ang gida po, nasa estimate na 30% of our 47,000 barangays. So marami-rami po yun. Hindi po natin yun kayang paglalagyan lahat ng internet kung kulang po sa pondo. So Mr. Chair, no, siguro in due time doon sa Committee on Appropriation, sa plenary yung ating amendments doon. In previous year, Mr. Chair, nakita natin sa gaano yung kung gaano papaliit talaga yung binibigay nating budget. In yung dalawang programa na binanggit ko, yung sa SUC tsaka yung free wifi sa public places. So 2017, 1.758 sa SUC 0, 2018 1.362 billion, sa SUC 327 million, sa 2019 1.166 billion, sa SUC 279.895 million. Then in 2020 50 million both. Tapos nawala na, no, yung dun sa nakita natin kung paano yung priority, no, ng paglalagay ng free wifi. Kahit pa po sabihin natin na pag-usapan natin yung pangmatagalan, pero ito na po yung immediate na kailangan ng ating mga eskwelahan tsaka ng mga mamamayan natin. So hindi po kaya talaga pong sana i-prioritize natin itong pagbabudget dito, Mr. Chair. Meron ka pa po bang huling katanungan, Congresswoman? Kasi nakonsumo mo na po yung iyong 3 minuto. Okay na po yun, Mr. Chair. Yun lang po yung iano ko, yung tungkol sa suporta ng DepEd, ng SUC, doon sa blended learning. Maraming salamat po at sinusuportahan ko po yung kanyang pahayag na sa panahong ito kailangan talaga natin yung mga pre-internet na yan. Bagamat alam ko na kayo ay ipit din talaga sa budget na naibigay sa inyo, na na-allocate sa inyo, hindi pa naman huli ang lahat. Habang may buhay, may pag-asa, at kami naman ay nagtitiwala sa liderato ng inyong secretary, at sana po'y marami ring magtiwala sa atin. Ang susunod po na mag-interpellate o magtatanong ay si Congresswoman Joy Tambunting. Nandyan po ba sa Zoom? Magandang hapon, Congresswoman Tambunting. Maaari ka na po magtanong, ma'am. Yes, sir. Yung aking unang katanungan kasi po, related na rin po dun sa tanong ni Congresswoman Franz Castro. Kasi po, yung pong wifi na Republic Act, Mr. Chair, na medyo law, yung panahon nang nandyan pa yung asawa ko, ay tinatanong po na sa akin kung ano pa nang nangyari doon. Kaya nga po gusto ko rin po tanongin, tinatanong po ni Congresswoman Franz Castro. Ang akin lang naman po ay gusto ko rin po tanongin kung ano ang pwede natin gawin para sa mga kabataan ngayon, dahil galing lang po ako gusto na pag-usapan natin ang budget ng DepEd kanina, meron mo daw nag-propose na bigyan mo daw mo ng karagdagan ng budget ang bawat isang teacher ng 3,000 para doon sa wifi nila na tinatawag na allowance para sa internet. Ako naman po, wala po ako dito sa it's not that I don't want to give the teachers the 3,000 budget of the public school teachers, but I think I would like to
Bago po kayo sumagot, DICT, siguro po ay kasama po ako ni Congresswoman Tambunting na nagsasabi na hindi talaga dapat bigyan ng 3,000 yung mga teacher. Dapat bigyan mga 5,000 yung mga teacher na yan. Kulang yung 3,000. Kung pambibili nila ng data, kulang yun. Dapat mas malaki yung ibigay kasi yung 100 sa araw, kulang talaga yon sa data. At malaki pa yung magiging paluwal ng mga teacher kung ganyan po yung usapin. DICT, pwede po ba kayong sumagot? Salamat po, Chairman. Unang-una po, hindi lang ito a matter of short-term remedies, no? Ako po, kung pwedeng dagdagan pa dun sa amount proposed, no? But meron ho kaming programang Tech for Ed para kahit na work from home, no, conducive yung operating environment nila at na-achieve yung objective na madagdagan ang kaalaman nung pag-uukulan natin ng pansin dito, no? Yung mga kabataan natin na nag-aaral ngayon at work from home using blended learning systems. Inatasan po tayo ng ating Pangulo na mag-coordinate, no, with the DepEd and other sectors, the BM, DOJ, para mapabilis ito. Coordinated po ito sa Presidential Communications and Operations Office, coordinated dito sa PTB4 para mag-allocate ng frequencies na conducive dun sa bagong approach natin sa edukasyon. Pero bukod po ron, we are actually trying to develop teachers with new skills na akma dun sa digital transformation natin. So, Mr. Chairman, no, Your Honor, I will allow Secretary Kaintig to amplify on the programs of the ICT to address the plight of the teachers, not only in terms of financial remuneration, no, kundi yung operating environment nila na mag-a-address dun sa hinahangad natin na new normal. Yes, ASEC Kaintik. Good afternoon, Mr. Chair, thank you, and good afternoon, Congresswoman Joy Tambunting. Yung amin pong programa para sa internet para sa mga teachers medyo mas comprehensive at medyo mas pangmaramihan, no? We want to engage more for less. Again, because of our lesser budget. And the way to do this is we want to expand our Tech for Ed centers. Bawat barangay po sana malalagyan namin ng mga Tech for Ed centers. Now, hindi siya work from home technically. The teacher will have to be forced to go to that Tech for Ed center. And it could be in their particular school. Pero okay na rin po ito for social distancing kasi ang mga bata hindi sila papasok. Ang teachers ang papasok. Doon po ayusin natin ang internet. So, may distancing because the teacher will now be equipped with the tools, yung laptop, yung kagamitan like mga tablets to draw and facilitate. So, yun po yung aming mamadaliing gawin at paparamihin ngayong taon na ito. Kinagagalak po namin sabihin na ngayong taon with the money that we have for Tech for Ed, makakagawa po kami ng 862 Tech for Ed centers and expand even more kung kakayanin with budget permits. Hindi po siya ideal, no? Hindi siya namimigay kami ng 3,000 per teacher kasi we're working with the budget that we have. But the way we're doing this is scale. Ang isang Tech for Ed center pwedeng puntahan ng 5-10 mga teachers for their particular time. So, nagkakaroon po ng multiplier effect. Sana po, mabigyan kami ng dagdag na pera dito para mapa-expand pa po namin. May proposal din po kami sana dito sa Tech for Ed centers na palaganapin pa ito. Actually, 4 na taon na po naming programa ito. We want to do this even more. Now, yan po ang aming sagot, Mr. Chair. Mr. Chairman. Secretary Honasan. Mr. Chairman, Ma'am Joy, no, Your Honor, bago po nangyari itong COVID-19 issue, meron na ho kaming plano noon na mag-distribute ng tablets
Ang problema na lang is power. Yung pinakaliblib na lugar na naglalakbay ng 5 kilometro yung estudyante para makapunta sa non-existent improvised classroom. So sabi namin, pag nabigyan natin ng tablet, ang problema na lang natin ay yung content, yung curriculum, at yung power supply. Ang magle-lecture ay yung pinakamagaling na teacher sa, let's say, Philippine Science High School. So yun po ang approach sana namin. Nangyari po itong pandemic. Ngayon po may blessing dito Napipilitan na maging kabalikat yung mga magulang at pamilya dito sa blended learning system natin. No? So hindi lang ito responsibilidad ng mga teacher whom we will try to equip through our Tech for Ed program, kundi we share the responsibility with the parents. Hands-on na sila ngayon to complete the learning cycle and plus the added value of teaching by example. You cannot give but you do not have. So, yung po ang kabuuan, Mr. Chairman, no? Your Honor, Ma'am Joy, no? Nitong suggested approach namin. It is not easy. We will not be able to complete the nationwide requirements for whatever system we will try to innovate or introduce, but at least it is a start. At hindi mapipigil o mauudlot yung learning process ng ating mga kabataan. Salamat po, Mr. Chairman. Huling katanungan na po, Congresswoman Tambunting. Mr. Chairman, maraming salamat po. Dahil doon nga po sa blended learning na sinasabi at sinasabi nila wala na po silang internet, sana po ay mapabilis natin ang internet na magkaroon ng internet ang mga bata dahil po kung tutuusin po, if we compute for how much the will spend right now on the learning modalities na asynchronous na na-manufacture pa nila yung mga materials. Actually, nung ikinompute po namin ay mas mabuti pang bumili na lang sila ng isang laptop sa dami ng materials na i-xerox nila yung papel na gagawin nila. At sa panahon na dapat ay internet tayo, biglang tayo lahat ay naka-paper. Sana man lang ay yun ang magamit natin yung mga talagang mga laptop, mga it will amount to the same expenses. Kaya medyo na-frustrate ako kasi ako po ay isang technology advocate. Alam niyo na, Mr. Secretary, kaya isang katanungan, Mr. Chairman. Gumawa ako ng resolution yung huling before the pandemic is investigation and aid of legislation in the proliferation of fake accounts on Facebook and other social media platforms. It was very alarming, Mr. Chair, that I saw many people last June saw many fake social media accounts in their names. Pati rin po ako at ang aking asawa ay maraming mga constituents, may nakita kami mga fake na social media accounts na ginagamit ang aming pangalan. My own personal experience is when I discovered a fake Facebook account in my name. It already has 80 friends. Nakakatakot po, Mr. Chair, na may mga ganitong pangyayari. This is important because cybersecurity ang issue dito. Given the COVID-19 pandemic, our reliance on social media and on online platforms is the greatest it has ever been. We have to make sure the rights of all Filipinos are protected, even on the online world, especially for our learners and for our teachers. My question in connection to this is, has the DICT looked into this? A follow-up question, what is the DICT doing to strengthen cybersecurity in our country? Napakagandang katanungan po ng binigay ni Congresswoman Tambunting. Bagamat iyan po ang kanyang huling tanong, ay sana po ay magkaroon ng napakalinaw na sagot. Sapagkat marami po sa atin mga kaibigan, ako personal sa San Beda, yung mga kaklase ko, marami sa kanila yung ginamit mismo yung mukha nila, pangalan nila. Yung isa, yung kapatid ko na doktor, ginamit yung pangalan niya. Pero iba naman yung nakalagay na kung saan pinag-aralan, kung saan nakatira. Pero pangalan niya mismo, picture niya,
sunod marami ng kaibigan. Gayon din sa sarili kong ama, yung tatay ko, nagulat ako may Facebook page din hindi naman sa nakalagay, iniba lang ng konti yung pangalan niya pero yung picture ginagamit para sa Facebook. At ang nakakatakot dito, baka gamitin sa panloloko yung mga page na yan o kaya panghingi ng pera yung page na yan. At ang tawag dito ay identity theft siguro ang maitatawag natin dito sa cybercrime na ito. Pakisagot po ng maliwanag DICT kung anong mga aksyon ang nagagawa natin tungkol po dito sa problema ng marami sa ating mga kababayan. Iyan po ay lalong-lalo na nitong panahon ng pandemic ay bigla na lang dumami yung mga fake accounts natin, Secretary Honasan. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Your Honor. Unang-una po, mabigat ho itong challenge na ito sa atin. Wala pa po tayo dun sa cybercrime at cybersecurity. Ang rule of thumb po is napakahirap i-regulate yung nangyayari sa ere. Sa digital world po kasi, it is transmitted through the air. Para hong automated elections, no? Secretary, hindi ba sa kable sa ilalim ng lupa yan? Paano ba yan? Yung nasa kable po. Opo. Pero yung magkabel ng ere pero pupunta dun sa kable. Yung iba po pupunta sa kable, yung iba diretso. Yung iba diretso sa ere pero karamihan nasa kable. Opo. Okay. Nasa kable. Ini po, ang rule of thumb na ina-adapt as a matter of principle by your DICT is you protect the sender, you protect the transmission, and you protect the receiver. Protection pa lamang po yun, no? So, pero not everything is lost. Nandito ho ngayon si Commissioner Liboro ng National Privacy Commission. Hindi po ito pagmamayabang at pagbubuhat ng bangko ng Privacy Commission. Tayo po ngayon ang nangunguna sa privacy protection sa buong mundo, dati sa region. In fact, I will allow Commissioner Liboro to explain to the committee. Secretary, sana po ay totoo yung sinabi mo na tayo nangunguna sa buong mundo. Kasi ako, pakiramdam ko, nakakalakas ng loob maging Pilipino kung ganyan yung maririnig mo na sa isang mabuting bagay, tayo naman ang nangunguna. Pwede mo po bang ikwento sa amin, Commissioner, kung bakit po nasabi na tayo ang nangunguna sa kabila na maraming kumakalat na fake accounts dito sa ating bansa? Commissioner. Salamat po, Mr. Chair. Thank you, Secretary at Your Honors. Salamat po sa pagkakataon. Sigunahin ko nga ho yun. Bakit po tayong masasabi nga nangunguna? Alam nyo, yung ating komisyon ay isa sa pinakabata sa buong mundo. No? 4 na taon pa lamang po tayo. Nauna na po talaga yung ibang bansa. 45 years na ho silang nauna ho sa atin at tayo po bago ho yung batas. Mayroong tinatawag na Global Privacy Assembly para ho itong United Nations ng lahat po ng jurisdiction. Meron ng 135 jurisdictions po na miyembro ho sa buong mundo nito. At ito po ay pinamumunuan ng isang executive committee na namumuno na ho dito for the past 45 years. Tayo po, ang bansa po natin, ang kaunahan na ang Asian ho, na nakapasok at binoto po ng buong ng assembly bilang kauna-unahang Asian voted into the executive committee of the Global Privacy Assembly. Tayo rin po ngayon ang nanguna sa ASEAN. Binuo po natin yung ASEAN Data Protection and Privacy Forum, no? Para naman ho pamunuan tayo dito sa region. At tayo ho ang nag-unang chair ho ng Asian Data Protection and Privacy Forum. At next year po, attend po ang ating Secretary Honasan, no? As a Digital Minister. At pagtitibayin po sa kauna-unahang pagkakataon ng ASEAN Digital Data Framework, no, na yan po ay talagang mag-uugnay na po, no, dito ho sa buong rehiyon, no. So siguro yun po yung ito po dito related naman ho sa COVID, tayo po ang napili to chair yung Global Task Force on COVID response, no, when it comes to data protection and privacy, no. So meron hong segue ho ito dun sa paliwanag namin din ngayon, kaya ho yung pagpitibay natin ng cybercrime, yung ating pong posture, no, defense posture. Napaka-importante po yung ating international linkages sa panahong ito dahil wala hong bansa na makaka-claim na on their own kaya ho nila yung cybercrime.
wala po, no, kahit ho yung mga yung Singapore na nag-i-spend ho ng malaki, kailangan ho nila yung ugnayan ng mga bansa pang iba para ho masolve ho nila or makatulong ho sa kanila. So yung matibay ho nating ugnayan when it comes to this, no, cybercrime, privacy and data protection, nagagamit po natin, no. So bibigyan ko lang ho kayo ng halimbawa at related na ho sa sagot na Mr. Chair, no, dito po sa query ni Ma'am Joy, no, Congresswoman Joy. Nito pong nangyari po yan, no, kaagad po na ang DICT kasama po ang NPC ay nagbuo po, no, ng investigasyon po dito. At nais ko lamang ding banggitin, ano, na kung bakit po lumalakas ang loob na natin dito, no, dahil nagkikick in na ho yung tatlong batas, yung sabi the Trinity of Protection. Ito ho yung pagkikreate ng Cybercrime Prevention Act, no, na na-create po ang CICC. Yung pong Data Privacy Act of 2012, no, yun ho yung pangalawa dun sa Trinity, at yung pangatlo nga ho, yung pong pagkikreate po ng DICT. No, so ngayon ho, at again, with the appointment ho of Yusek Cesar, yung pong coordination ho dito mas mapagtitibay. Pero dahil nga po nangyari ho ito nung Hunyo, bumuo po kami, no, together with Secretary Maynard Guevara ng DOJ, kasama po bali ang DOJ Cybercrime Group at ang NBI, ito po tinignan ho namin itong nangyaring ito. Pero very interesting po ito, Your Honors, no, kasi dito makikita ngayon yung roles, no, na important roles na ginagampanan itong mga ahensya tulad ng National Privacy Commission, now in coordination with the DOJ, at yung pong ating even yung kapulisan. So maraming aspeto po tininig natin dito. May liability ba ang Facebook, halimbawa, upang napayagan ba nila ito at nangyayari ba ito na alam nila at bakit inaalaw po yan, no? Pangalawa, kung meron hong malisyoso, no, na nakakreate nga po nitong mga bagay na ito, na meron hong masamang balak, no, or meron hong balakin na hindi ho maganda, yun naman din po, nasa domain naman po ng cybercrime yon ng NBI. Kami po sa amin po sa NPC ay tatapusin na ho namin yung aming party dito, no, yung pagtingin ho at pag-imbestiga mismo sa Facebook. Dito ho nagagamit namin yung international linkages natin, ano, member ho din tayo ng Global Privacy Enforcement Network. Kabilang din po tayo, no, di sa iba pong mga joint cybercrime network ho ng maraming bansa at even dito ho sa and again, the Global Privacy Assembly. Nakakapag-compare ho kami ng notes, no? Nakukuha din ho namin kung may finding ho yung ibang bansa tungkol dito. So sa maraming bagay ho, hindi like we will also get information from the UK Information Commissioner's Office, ICO. Yung po mas advanced ho sila doon. So nabibigyan ho nila, no? So nagiging bentahe ho sa atin. Sabi nga global platforms ho yan, malalaki ho ang galamay niyan, pero nagagamit din ho natin, no, yung information kung saan sila nag-ooperate para ma-compare kung ano ba nangyayari. So dito ho nakita ho nga ho natin parang yung claims na dito lang nangyari sa atin, no? Bakit ho nangyari? Dito lang. Kasi kung glitch ho yan ng Facebook, yan ho ay nakita sa maraming lugar. At doon nga po, sa pag-amin din po ng Facebook, taon-taon, meron ho silang, no, may 1.3 billion accounts ho sila na tulad nito na tinitake down ho nila. Right? So meron din ho talagang they call imposter accounts or fake accounts. Pero ho, ang ginagawa ho ng Facebook dyan, yung kanilang artificial intelligence, continuously lang ini-improve, no? Pero that is again recognizing that these things happen in the in Facebook, no, or in social media in general. So having said that, and yung hong ibang aspeto, kung meron ho talagang malisyoso, o meron hong tao, may external actor na gumagawa po niyan, yan naman po rin ay nasasangay naman ho ng NBI at we have to check with them, no, on their end kung nasa na rin po yung kanilang investigasyon tungkol dito. Pero from our end, the DICT's end, tinitingnan natin yung potential liability po ng isang platform tulad ng Facebook, may ko-conclude na ho namin yan in the next few days. In fact, may draft na ho kami, but we are just reviewing it, no, from the commission level. So yun po yung ating status po dito. But the really good news po dito,
mako-coordinate ho natin ito, no? And now with the CICC and as attached sa DICT, mas magkakaroon tayo ng mas malaki na the macro look, no? Or kaya yung mas mako-coordinate po natin, because really cybercrime, privacy, data protection needs a lot of coordination and collaboration, and no country, kahit ho gaano kalalaki ho ang mga budget din po nila, right, kailangan din po nila yung mga inputs from us, pero definitely we need the budget din po para makasabay. Hindi na lang laging tayo nang hihingi ng impormasyon sa kanila. We also have to come up, no, with our own, of course, our own resources para ho din ma-step up yung ating drive. Commissioner, Mr. ito Chair, po yes. katabi ko si Congresswoman Jambaronda at siya mismo ay may fake account. Ayan, no? May fake account siya. Nakalagay Jambaronda. Nakalagay, pangit yung nakalagay. Oo. At Hindi lang iisa yan, Mr. Chair. Meron sa Facebook, meron sa Instagram. So maybe this is a challenge to... At madalas naka-bathing suit dito. Oo. Pwede niyong i-follow ito. Pwede niyong i-follow ito. Pero sana po ay matanggal po natin ito kasi fake account po ito. Opo. Yung Mr. Chair, if I may just add, no, isa ho naging resulta ho natin doon ho sa pakikipag yung mga engagements natin with Facebook, no, doon ho sa mga nauna rin ho natin mga investigasyon po sa kanila, ay nagtalaga na rin ho sila, no, ng mga tao na maaari hong tumanggap, Ma'am, Your Honor, Congresswoman, nito pong inyong mga reklamo. So, yan po ay, again, kung yan po ay nagva-violate sa kanila pong community standards na tinatawag, a-actionan naman po yan. At pag hindi ho nila inaksyonan po yan, then pwede nyo isang idulog po sa amin at or hingin po natin sila ng paliwanag, ano, kung bakit. Commissioner, again, if based on doon ho sa pamantayan din ng Facebook, no, kung meron ho silang community standards na sinusunod, yun ho yung kanilang internal standards, no. Pero ma'am, yan ho ba, Congresswoman, ano niyo na po, Mr. Chair, if I may ask, Congresswoman, Yes. ano na ho ba natin sa Facebook yan? yes, Congresswoman Baronda. Thank you so much, Mr. Chair. Yes po, and several times already that we wrote letter to Facebook. Ang bagal po talaga ng aksyon nila. Mr. Chairman. Yes, Secretary Honasan. Your Honor, baka bigyan niyo kami ng kopya. At we'll do a parallel effort with some leverage dahil alam naman nila yung regulatory function. Secretary, gusto ko namin bigyan ng kopya. Kaya lang po, baka may magalit sa'yo pag binigay namin yung kopya sa'yo, Secretary. Di bali po, Mr. Chairman, sanay na ho tayong binubugbog ni Mrs. Sa misis po ni Secretary Honasan, na trabaho lang po ito, wala pong personalan. Ang susunod po na magtatanong mula sa minority ay si Congresswoman Sara Ilago. Thank you, Mr. Chair. Magandang gabi sa lahat. First, can we request DICT to report on the utilization of the 327 million fund for free public Free public Wi-Fi po, Congresswoman. Yes, Mr. Kung di po ako nagkakamali, na itanong na yan kanina, DICT, pakisagot po muli. Mr. Chair, at po ito sa 327 million para sa installation ng free Wi-Fi hotspots sa SCC. Opo, Congresswoman na Ilago. Yes, DICT. ASEC Kaintik. Mr. Chair, I don't have the ready figures at this point. May I be permitted to just send you the... Excuse me, ASEC. Sinabi na po niya yung figure. Sinabi na po niyang 327 million na free Wi-Fi para sa mga SUC. Opo. Yung utilization po, Mr. Chair, balikan kita sa dali lang po, sir. May telegram. Dali lang, sir.
Yes, Asek Intik. Thank you, Mr. Chair. Sa 2020 po na SUCs of 279 million appropriated, hindi pa po namin nagamit yung para sa SUC for 2020, Mr. Chair. Yung 200 million na yan ay hindi pa po nagamit? Hindi pa po na-disperse, hindi pa po na-utilize. Hindi pa na-utilize. Iyan po ba ay nakuha na para sa COVID o hindi pa? Mr. Chair, I think we are in the process of utilizing this para ibigay pa rin sa mga SUCs po, Mr. Chair. And we are in constant delivery talks naman with CHED po for this. Okay, ano po ang nagdahilan? Ano po ang dahilan kung bakit po hindi nyo kagad nagamit yan para sa mga SUCs? Kailangan itong panahon na to yan. Asek? Baka may konting delay lang po sa procurement, Mr. Chair. Pero pwede naman po namin itong emergency procurement in light of bayanihan too. Pero ang pakiramdam ko po hindi baka may delay. Mukhang delay talaga. Yes. Delay po talaga yung procurement dahil sa nangyari sa COVID. Pero yung COVID po, ito na rin ang magdadahilan. Ito na rin ang magandang dahilan kung bakit dapat natin mas bilisan pa yan. Yes po, Mr. Chair. Yes, Representative Ilago. Mr. Chair, I'd just like to clarify, 279 million, is that from 2018? Yes, Asek Intik. Just like to set the records straight. I am mistaken, Mr. Chair. 2020 pala yung aking nasabi. 327 million pala of 2018 po yun, Mr. Chair. Tama po. 327 po, Mr. Chair. And for 279 2019? million 895,000. Asek Intik, kung di po ako nagkakamali, yung budget nyo ng 2018 ay nag-lapse na ng 2019. Yes po, Mr. Chair. Opo, kasi isang taon lang naman yung binigay natin na palugit dyan sa budget na yan. Kaya kung nangyari yun, ay naibalik na sa treasury. Yung budget na yan. Tama po ba, Asek Intik? Yes po, Mr. Chair. At kung di po ako nagkakamali, ay hindi pa po si Secretary Honasan yung secretary nung panahong iyan. Tama po ba, Asek Intik? Yes po, Mr. Chair. Okay, pakituloy po, Congresswoman Ilago, ang iyong pagtatanong. Yes, Mr. Chair, I asked about this because when we held an SCC's caucus just this weekend, he told us that we already have funding for the free Wi-Fi hotspot. But one of the biggest showstopper for the building of this free Wi-Fi hotspot was the difficulty in obtaining permits from the DICT. So, may we know, Mr. Chair, what steps have been taken by the DICT to support the DICT, Asek Intik, ano daw pong mga bagay ang inyong ginawa para naman matulungan yung mga SUC na nahihirapan sa implementasyon ng napakagandang proyektong ito na sana'y nagamit ng ating mag-aaral dahil sa hirap ng proseso. At tandaan po natin, dito po sa gobyerno, dalawa po ang binabantayan natin dito. Isang korupsyon na nangunguha ka ng hindi naman dapat sa iyo at isa pong graft na pinapahirap mo na maibigay ang serbisyo sa taong bayan. Asek Intik. Mr. Chair, una sa lahat, pasensya po, magpapaumanin po ako. Mali po ang pagkabasa ko, na-update po ako ngayon. Fully utilized po pala ang 2018, 327 million and 2019, 279 million 895. Nagkamali lang ako sa pagbasa. Fully utilized. Opo, nagamit lahat. Opo. Nagamit rin ng mga SUCs. Yes po, sa okay. SUCs. Pero sa 2020 po, tama po si Congresswoman, may karagdagan pa pong pangangailangan ng mga SUCs and we are in talks with them, especially to Chairman Popoy and Pero may budget po ba yan? May budget po meron ba yan? pa po kami ngayon, sir, para sa SUCs for 2020. It is again 279,895,000.
We are in the process already. Available pa yan, available pa. Available pa po, Mr. Chair, and we are already in the process of installing and Malapit na po ang pasukan, yung ibang eskwelahan yata nagbukas na, pero maraming magbubukas nitong October, kaya kung sana po ay bilisan natin para pagpasok nila, free wifi kaagad sila, Kaintik. Yes po, Mr. Chair, just to update you, the state universities and colleges as well as TESDAL locations are totaling 427 locations already. Mas marami, mas okay, para mas maraming makatanggap ng libre, Sek. Congresswoman Ilago? Mr. Chair, just to add, Mr. Chair, bagamat nabigay sa mga SUKS ang pondo, hindi pa po nila naitatagal itong free wifi hotspot. Ang may datos po tayo as of December 2018, may 17 pa lamang, 17 SUCs sa 111 na SUCs na buong bansa. Kaya, ang hindi na lang ang representasyon na ito na detalyado po ng report tungkol sa free wifi program sa SUCs natin. Now, let me Nag-a-approve po si Kaintik. The committee secretary is hereby directed to secure all necessary documents needed. Hindi lang ni Congresswoman Ilago, kung hindi ng buong committee sa opisina po ni Kaintik. Yes, Congresswoman Ilago. Yes, Mr. Chair. The DICT already has an obligation to develop standards and mechanisms to protect children online. Will we get an update on this, Mr. Chair? This is mandated by Section 11 of Republic Act 101. Kaintik. thank you po, Mr. Chair. Tama po si Congresswoman Ilago. We have already created the standards for anti-child pornography and cyber security for children, cyber camping, cyber education. Tuloy-tuloy po ang aming programang pag-educate sa mga LGUs dito. This is cascaded to our regional cluster offices continuously, and we also have online programs for this, webinars that's being conducted. At ang kulang po ngayon po, we have the campaign. We are ongoing sa aming campaign to prevent, no? Preventive. Pero kinagagalak ko talagang nabalitaan na nandito na yung aking kasama sa ang aming counterpart sa cybercrime, si Executive Director Cesar Mancao, kasi ang cyber campaign or ang mga programa namin is preventive. Pero makakabuti po talaga kung magkakaroon ng prosecution sa posible pong mga nag-violate dito. Yan po ay establishment of a good deterrent, kumbaga. So tuloy-tuloy po ang aming programa, pero hanggang wala tayong pangit na ito pakinggan, masampulan, eh hindi po matatakot ang mga violators ng child pornography and cybercrime kung hindi po sila natatakot sa prosecution po, Mr. Chair. Ibig sabihin, Mr. Chair, tapos na ang child online hate content policy na sinulan po natin. Continuing pa po, Kaintik. Continuing pa po, Mr. Chair. Continuing pa po, Mr. Chair. Ngayon din, Mr. Chair, tayo maghingi na update na para sa komisyon nito dahil lumalaki ang bilang ng kaso ng website at sana na naitulong ng COS ito ay matapos na maipasa ng kapulungan ito ang independent internet access. Now let me go to our next concern. Tungkol po sa 3 billion na fund para rin sa SQC para sa development of smart campuses. May plano na po ba ukol dito? Congresswoman Ilago, iyon na pong nakonsumo ang iyong 3 minuto. Huling katanungan na po. Habaan mo na yung tanong mo, Congresswoman. Yes, Mr. Chair. Bukod dun sa paggamit ng 3 billion fund, nais din natin malaman kung ano
po ang tungkulin ng DICT para ito ay ma-regulate natin para hindi lang sa mas mabilis, kundi sa mas ligtas na internet para sa atin. Ase Kaintik. Good. Thank you po, Mr. Chair. Thank you so much, Congresswoman Ilago, sa iyong katanungan. Kasalukuyan po ang meeting ng CHED at saka ng DICT ngayong hapon. Nagpresenta po ang aming office ng aming initial plan ng Smart Campus sa Commission on Bank. Wala pa lang po akong update kasi nandito po tayo. Kasama po doon is parang gumagawa po kami ng goals, level 1, level 2, level 3, level 4 for SUCs, no? Hindi po sila lahat pare-parehas ang level. May mga nakakaangat, may mga nahuhuli. So gumagawa po tayo ngayon ng programa para ano po ang level 1? Magkaroon ka muna ng tamang internet, network. Number 2, hindi ko pa alam ang kabisado ang lahat, no? Kasi ongoing ang discussion. Pero for example, ang level 2, may school registration system and everything. So ang objective po namin is yung 124 SUCs, umabot man lang sa isang level 2. Maayos ang school registration and everything. So as soon as ma-firm up po yung workshop na yon, ay ongoing. Ngayon pa lang ang initial presentation sa NBank. I-update ko po ang Kongreso tungkol sa programa na yan. At kasabwat po namin, kaakibat. Kasama nyo. Oo. Kasama pala namin ang CHED sa pamumuno ni Chairman Popoy de Vera dito sa programa ng Smart Campuses para magamit nila ng gusto yung nailalaan na 3 billion pesos nga dahil sa Bayanihan 2. So, nung nakuha po nila yung balita na yan, actually bago po lumabas ang batas, nagtawag na po sila Chairman Popoy, nag-advance coordination na po kami. So ngayon na lumabas na po ang Bayanihan 2, kasagsagan na po ng aming discussion. Doon po sa internet para sa mga bata, para pong kaninang katanungan sa DepEd, medyo challenging siya, no? Kailangan natin ng tulong ng private sector, ng mga telcos. So, at the onset lang, sir, just to be clear, Mr. Chair, ang atin po pwedeng idasal is tulad nung sa DepEd na may DepEd Commons, ang inilalakad po namin sa CHED, sa higher education, is magkaroon din ng CHED Commons. Yung mga materials like advanced calculus and whatever, ilalagay sa online material, ilalagay din sa isang CHED Commons hosted by the DICT, our data centers, and we will talk to the National Telecommunications Commission to ask also Globe Smart na maging zero rated. Thank you po, Deputy Commissioner Cabarrios, sa term. Zero rated po siya, parang sa DepEd Commons po. Yun lang po, Mr. Chair. Thank you po. Zero rated po, Mr. Chair, is hindi mo kailangan ng plan, kailangan mo lang na magkaroon ka ng signal at as long as ched.gov.ph ang puntahan mo, libre po, ma-access mo po. Okay, maganda yung zero rated sa madaling salita. Hindi masamang bagay yun. Opo. Ang susunod po na magtatanong ay si Vice Chairman Ted Haresco. Yes, sino po yung nagsasalita? Yes, Minority Leader. Ano po ang may paglilingkod ko sa inyo, Minority Leader? Sige po. Kung papayag po si Congressman Zarate, madali naman kausap at nakangiti naman si Congressman Zarate. Siya po kasi ang next in line sa minority, bagamat ikaw po ang kanilang Minority Leader. At mukha namang tumatango po siya. Nag-text na po pala siya sa iyo. Opo. Sige po, pagkatapos po ng majority, ikaw naman po ang aking tatawagin na Bishop Benny. Ang susunod po na magtatanong ay si Representative Mark Go. Ang susunod po ay si Deputy Speaker Ferdinand Hernandez. Yes, Mr. Chair. Yes, Deputy Speaker, maaari ka na po magsimula ng iyong pagtatanong. Una-una po, para sa DICT, this is just a manifestation that I'm in full support of the
increase of the budget, nakita ko medyo pathetic po yung situation na 17 billion yung kailangan, no? At pati yung para sa mga public schools, malaki yung nawala. Walang face-to-face ngayon, and then ang laki na kailangan natin sa online internet. So, full support po ako sa kay Secretary Manasan na katulad ng mga colleagues ko, napaka-importante nyo po ngayon na panahon ng pandemic dahil na hindi naman nakakapag face-to-face karamihan, lalo sa education. So, full support po katulad ng I'm in agreement with most of my colleagues that napakalaking bagay po yung nawala yung 17 billion. Saka yung isa pa sa mga public schools. So, ang question ko actually para sa NTC kay Secretary Ian. Nabit pa, may nakalimutan pala ako. Secretary Hunasan, marami pong naglakasan na nung pandemic, no, lalo na ngayon, ang mga tracing na hindi tumaan ng vetting from your department. I think it's about time na meron naman pong in-endorse ang IATF na yung stay safe ang magiging main tracing natin na gagamitin na apps. Siguro dapat meron crackdown dun sa other apps na hindi dumaan ng vetting process. Lalo-lalo na, yung ating right of privacy, very, very important. No? I think there should be a move on the part of the ICT to do some investigation as to the use of apps not with the approval of the ICT. Mr. Chairman. Secretary Hunasan? Your Honor, due diligence naman po kami doon at nandito po si Commissioner Liboro dahil very direct ho ang intervention namin sa vetting ng mga apps. Kaya lang part of our function, even as a support department, is the integration of available technology, no, and apps. Dahil itong mga panahon ngayon, Mr. Chairman, wala ho talagang expert dito eh. This is new terrain and we are really balancing and rebalancing not only the public health issues, no, but the economic issues, not to mention the political, social, and security dimensions. Pero conscious ho kami ron, no? Kasama ho kami sa vetting process and with the permission of the chair, may I request Commissioner Liboro to add some insights. Salamat po, Mr. Chair. Mr. Chair, if I may. Yes, Commissioner. All right. Yung bagay po ng to Congressman Hernandez, yung bagay po ng I have to refer to the recent resolution of the IATF, Resolution 70, na yun ho yung pinaka-latest, no, na decisions or recommendations on contact tracing apps. And then we're talking of the official contact tracing app on the national level, which is yun po yung resolution ng IATF 70. I have to mention that kasi ngayon po, no, muli, no, nire-revisit po ng the Department of Health at inassume ho ngayon nila, no, ito pong controllership over the national supposed contact tracing app, which is Stay Safe. So that necessitated now for a thorough review of the contact tracing protocols that will be again introduced or that will be again followed, no, following ho yung resolution ng IATF. So yan po kasama po sa discussion dyan ang DICT, kasama po ang DILG, kasama po of course ang DOH sa pamumuno po ngayon ng Department of Health. So ang inaasahan po natin dyan, Congressman, Your Honor, Mr. Chair, is that the next few days, right, I think magre-report po ngayon sila sa IATF with the final, no? Ito na po ang magiging, kumbaga, ito na po ang kailangan kong sundan ng lahat. So they are reviewing that, revisiting po itong ating contact tracing ecosystem
with ito pong mga local itong mga local apps na lumabas, no? At titignan po diyan, ito nga po ba ay consistent, interoperable dito ho sa gagawin or ng DOH with their controllership of the national contact tracing or the digital solution, so when it comes to contact tracing. So yun po, binabalangkas po nila ngayon yan. At doon po, sa mga susunod na araw, ilalabas po nila ngayon yan. Ito pong tungkol dito sa mga LGUs, no? Na naglabas din po ng mga apps po nila at kailangan ho sumunod lahat po doon. Right? So doon ho natin, Mr. Chair, kumbaga nga ho, rationalizing ho lahat ng ito, but primarily, dapat ho nagsiserve sa isang purpose, which is yung contact tracing science, right? Yung objective ho of national contact tracing. So, ganun po yung, of course, again, mahalaga po ito dahil itong shift na ito as the country pivots to a more economic activity and mobility. So, lahat po ngayon, para buong tinitignan po itong lahat. And lahat po at sa tulong po ng mga medical experts po, no? So, ano po bang mga aasahan natin or saan kailangan ng digital solutions, yan ho ang binabalangkas po ngayon, no? Andyan po yung technical working group ng subgroup on digital solutions ng IATF, pero ito pong grupo rin po ng binanggit ko po kanina. Andyan po ang DILG, ang DOH, ang DICT at kami po. Sorry po, pati DTI. Alright. Yusek, ang problema lang, nakolekta na yung data. No? Nakolekta na yung data, so nagkaroon na ng violation of right of privacy. Now, are you in a position now to be able to retrieve this data and mapunta sa DICT? Mr. Chairman. DICT? Mr. Chairman, before Commissioner Liboro answers, Your Honor, Mr. Chairman, part of the challenge is not only retrieval of data, but reconciling the data. Dahil yung data ho na nakukuha talaga, galing yun sa LGU. Yung teams na kaya lang po, kuminsan, sa dami ho ng well-meaning offers of support, apps, technology, systems, kuminsan ho, we are in a situation where iba ho yung data na binibigay ng LGU at iba yung ginagamit ng task force to make policy decisions. That's one dimension po, no? Second, we are aggressively pushing for digitization of the whole thing dahil nandyan naman po yung available technology, no? AI, algorithms, no? Para pabilisin yung programmable na decisions. Yung dapat ma-resolve po at the highest levels of policy are reduced to a go or no go para mabilis po. By sheer volume of information sa reporting system natin, we are actually managing time. Kailangan, we must always be 1 or 2 or 3 steps ahead of the virus para proactive ang approach natin at preventive, proactively yung approach natin dito. So I agree, Your Honor, Mr. Chairman, na retrieval of data is one challenge. The second challenge is reconciling the data para pareho. Ang mantra nga ho namin sa task force ay science-based and data-driven. So what we need basically from ground level to policy making is accurate, complete, and timely data for important decisions. Salamat po, Mr. Chairman. So, Mr. Secretary Nasan, you'll be expecting a couple of days siguro that there should only be one contact tracing app. Stay safe. Nagagamitin na yung iba ang umemlet patuloy because confusing, no? National is pushing for stay safe tapos meron nagpo-push na iba. So, nako-confuse yung tao. Sino ba yung susundin? Yung ibang agencies confused din. Instead na pushing stay safe, minsan ini-encourage nila yung local. So, the local officials are quite confused as to ano ba talaga ang susundin. So finally, kung merong isa, sana isa na lang para sa lahat. Para stronger yung position and then easier to trace. And then anyway, meron na namang budget for contact tracers. So dapat talaga isang app lang gagamitin para hindi masayang yung pondo ng gobyerno sa contact tracers na i-hire ng DILG. Salamat Bago po pa sumagot si Secretary Honasan, meron pa po bang gustong ipahabol si Deputy Speaker kasi huling
huling tanong na po yun. Napaka-importante nito sa NTC lang na question. Sige po. Mr. Chairman, before NTC po. Sige po, papayagan ko po na sumagot muna si Secretary Honasan. Sunod pagbibigyan po kita ng isang pahabol para sa NTC. Secretary Honasan. Mr. Chairman, Your Honor, covered na po yun by na ITATF resolution. So tama po kayo na hindi pwedeng tentative, no? That's a decision already, a policy decision. Any accommodation of additional apps will be counterproductive. Para tuloy na po tayo, ang problema lang is, sabi nga ninyo, retrieval, reconciliation of the data, and integration of all available systems. Salamat po, Mr. Chairman. Deputy Speaker. I think it's important na nandito rin naman ang DICT. Maraming franchise holder ng for telecommunication or probably for radio station na for a fee, pinapagamit nila yung kanilang frequency. No? Let's say, sabihin niya, meron doon sa isang lugar, frequency, meron akong frequency, mag-apply ako ng PA, provisional authority. So they may use that. Pero yung franchise holder, hindi niya alam na yung stasyon na tinatayo doon, so nagiging kanyan dapat there has to be a crackdown by NTC na yung mga ganitong practice na pinapagamit yung franchise nila for a fee, that they're not even looking or checking whether it is really a legitimate registration, dapat patigilin yan. No? Tapos, isa pa, merong in my region, yung regional director dito allowed several stations before, I think even now, na walang PA na nag-ooperate. So, nung nabuko na walang PA, dahil nagka-skandalo, na-involved sa KAPA o sa ibang scam, so nakita na walang provisional authority. But they've been operating for more than a year. So, anong ibig sabihin niya na, Chairman, that's very, very clear graft and corruption. Allowing and operating radio station without PA. So, I think there has to be also a crackdown of officials sa mga region na nag-aalaw nito, na ginagawa nilang practice yung mga radio station for a fee. Na, usually, ginagamit lang yan pag may kalaban sa politika diba? Walang gagawin, kundi sirain ka lang ng sirain araw-araw. Wala naman. Yung nangyayari yan dito sa amin, pag paggamit na ng PA. So, ano ang solusyon ng NTC in this practice that has to be stopped? Dahil kung may problema tayo sa cybercrime, ito, isa rin problema. Dumadami na yung mga radio station na propaganda lang ng mga ibang politicians. NTC, pakisagot po ang huling katanungan at pahayag ni Deputy Speaker Hernandez at maghanda na po si Bishop Benny Abante. Kayo na po ay ang susunod na magtatanong. NTC? Yes, Mr. Chair, thank you very much for the question, Congressman Hernandez. Ang aming gagawin is, actually po, malaking tulong kapag nasasabi niyo sa amin sa Manila na ganun po ang sitwasyon. So we'll file appropriate po ng mga cases, additional case dun po sa mga sa mga franchise holders po na ganun. Kasi actually, Your Honors, lalo-lalo po pagka nag-start na po itong election season ay dumadami po yung ganito. Kaya nga po makakatulong sa amin kapag pinapaalam dito sa amin ito, mag-i-issue po kami ng cease and desist order at isasarado po namin yung stasyon. Walang lisensya, walang provincial authority, walang license at walang status. Kaya doon naman po sa mga nagpapagamit ng kanilang franchise na po ay hindi pwede. Actually, para po yan jeepney or jeepney or bus franchise at magpapadagdag po siya ng jeep ng iba na hindi naman nandito. Actually po, kung meron po rin ganyan, I can help po na mapapilot po na investigation po franchise holder para po matapos din sila. And actually po, lalo na pag ginagawa sa politika at paninira, I would suggest po, maganda rin mapilot po natin ng libel or whatever case in the criminal jurisdiction dahil kapag ganun po nangyari, nasasagot po yung kalimay at hindi po yung
rest assured kay Congressman Jordi Menandez, ano po, ay we will look into kung detalye sa kanya kung ano po ang radio station na yun at kung yung franchise na yun at we will file the appropriate amendment. Including the regional director for allowing this. Obviously, it's a graft and corruption. Yes, Your Honor. Maraming po. Thank you, Liel. I'm in support of your budget. Thank you. Salamat po. Salamat po, Mr. Chair. Salamat po, Mr. Chair. Bishop Benny Abante. Mahay na banggit sa inyo, Secretary Hunatan, bayan ko. I have two sets of questions to share. I hope I will be given time to be able to answer. Una po, I would like to ask questions for DICT. Under the 2019 national budget, 400 million peso worth of confidential intelligence funds have been allocated to the DICT. Now, cash advances from this fund amounting to 300 million pesos have been released to DICT Secretary Ringo Honasan toward the end of 2019 without the required notice of cash allotment from the Department of Budget and Management. Where did this 300 million peso actually go? Saan po ba nagamit ang pondo ito? Mr. Secretary. Mr. Chairman, Your Honor, all of this have been cleared already, not only with the DBM, but with the Cong. In fact, the last tranche has been utilized already. Beyond that po, if you will allow me, we will be submitting a confidential report to Congress through the chairman and to you also as to the details of this disbursement because of the national security implications. No? That is the reason why the CIFs are subjected to special auditing and accounting procedures because precisely of this reason, no? The national security implications. But with your permission, Mr. Chairman, we will be submitting a report, a detailed report for the discretion of the chairman. When the 2020 National Expenditure Program was first drafted and sent to Congress, DICT had zero confidential fund allocation. And then, all of a sudden, the confidential funds for DICT doubled to about 802 million pesos under the 2020 proposed national budget. So, ba nangyari dito? Since intelligence and surveillance work are outside the scope of the DICT's mandate, ano po naging purpose nitong 803 million intelligence fund? Ako po gagamitin ito? DICT? Mr. Chairman, Your Honor, binawi po ito because of the prevailing situation. But having said that, let me add that it is again a function of our system of national priorities, and if we go by the numbers, we are practically reduced to a reactive mode as far as cybersecurity is concerned. In fact, Mr. Chairman, when we assume the DICT, in fact, the entire country, in a sense, had no cybersecurity end-to-end plan. That is why we are adopting a proactive attitude because if you look at the numbers and the amounts involved, this is not even enough to procure the hardware and the software required to assume a reactive and defensive mode. So in short, Mr. Chairman, Your Honor, kulang pa po ito. Pero as to your question, binawi po ito and this has never been utilized aside from the program that you mentioned earlier, Mr. Chairman. Kung binawi po yan, saan po nilagay?
napunta po, binawi po ang assumption namin. And this we need to confirm is napunta po dun sa response natin sa COVID situation. Okay, now, the DICT Presidential Fund, were attached specifically, no, the Office of Secretary, which, based on the Department of Budget and Management staff in summary, was given a plantilla of 2,463 permanent positions. As of this year, only 838 of those positions have been filled. Bakit po hindi po na-fill up ang mga plantilla positions? Walang po complement ang personnel ng DICT kung sino ang gagamit ng allocation. Mr. Chairman, Your Honor, thank you for that question. Ongoing pa po ang reorganization at restructuring namin dahil maniwala po kayo o hindi, meron pa ho kaming mga minana from the National Computer Center of former President Marcos. So we have adopted 3 options. No? One is we have encouraged them to retire. Yung mga matatagal na po, no? Na iba pang sistema at technology ang inabot. Yung iba po, nire-retrain namin. In fact, one of our pet projects now is the ICT Academy, which is going to be strategic in impact. At yung last po is we are trying to integrate them as not only job order personnel but highly technical consultants. So ongoing pa po yun, and again, with your permission, we will submit a detailed report as to where these funds will be going. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, salamat po, Mr. Secretary. I would like now to... Last question, Minority Leader. My last question. Republic Act 79/95, an act to promote and govern the development of Philippine telecommunications and the delivery of public telecommunications services, which expanded the powers of the NTC as the sole body that exercises jurisdiction over the supervision, administration, and control over all telecommunications services throughout the country. I'd like to ask NTC, ito po ba ay talagang nagagawa ninyo in a proper fashion, Mr. Commissioner? Mr. Chairman, with your permission, Your Honor, no? Before we request, with your permission, NTC to respond, historically po, the only intervention of government through NTC was the allocation of spectrum. Ang nangyari po, and this is anecdotal already as far as DICT is concerned, yung players po, and it is not their fault that we are almost starting from zero, ginamit po yung ibang frequency, yung iba itinago, yung iba, unfortunately, ibinenta. We are now trying to rationalize this with a spectrum management policy. Kaya lang po, and I am not rationalizing for NTC, NTC being a quasi-judicial body, pag pinersa po natin ito, those who benefited from this allocation of spectrum will take us to court, which is going to be a protracted process which will redound not to the benefit of what constitutes public interest. So ang hinahangad po namin ngayon, not only as far as the budget is concerned, is to combine possible medium to long-term legislative intervention through laws that must not be diametrically opposed to the expedient executive action required. So having said that po, I would like to accede to your request with the permission of the Chair to ask, to allow NTC to respond. Salamat po, Mr. Chairman. NTC.
fixed internet speed. Ito po ay ang data ng MOA. Sabi ko po, ito is done by a multinational company called Kupla. It's done through crowdsourcing po. So, as of 2016, ang internet speed po fixed ay nasa 7.91 Mbps. Ngayon po, as of July 2020, nasa 25.0 Mbps po tayo fixed. So, that will be an increase of 216.94% during the time of the mobile naman po, we started in August in July 2016 at 7.44 Mbps. July 2020, ay nasa 16.25 Mbps tayo, which is an increase of 127% increase. So, kung mapapansin po ninyo, mataas naman po ang ating data, kaya lang po, talaga po sa demand po sila. Ang home, distance learning, medyo mabigat po ang ating requirement, kaya kailangan po natin natin. Just to let you know also po, sa ibang bansa po kasi, ang ginagawa po nila ay ang gobyerno po ang gumastos ng national broadband. Ito po ay sinisimulan pa lang natin ngayon sa tayo kasi. Actually, sinimulan po nung time ni President Arroyo o ni Tuloy, and for the longest time ay hindi wala pong gastos ang gobyerno para po sa connectivity, sa broadband, sa internet. But in all other countries, kung makikita nyo lang po ang gastos po nila, ito yung sabihin ko sa committee, billion po talaga ang ginagastos nila. So what happens po, sa infrastructure sa ibang bansa, like in Singapore, in China, in the US, and other countries, ang mga telcos po ay nag-revenue na lang po ng powers, nagbenta lang po ng national broadband ng gobyerno na ang bigyan sa mga. So, napapabaka po na yung presyo because they only pay OPEX and they don't put out tax. So, actually para sa tamang direction sa tayo ngayon, DICT ay sinisimula na po ng administration na magpapasok po ng because of what has happened, lalo na yung COVID, nalaman ko natin na sometimes face-to-face yung nagagawa. Kaya po, kailangan ko talaga na magsimula na yung pasok sa activity na sa Florida. I would like to ask NTC to submit a detailed report according to I would like to remind Mentor Leader that your time is up already. Can you please wrap up for your last question? ask one more question and then meron tayong second round. Wala na po, Bishop Benny. Wala na po. Sa DICT meron. Sa NTC po ay wala ako masyadong bilhin. Kaya kung hindi ko masasagot ko mga tanong ko, I am moving to defend the budget of the NTC. I object, Madam Chair, with the motion of our beloved Bishop Benny Abante. Bagkus kung maaari po ay bilang minority leader ay pabayaan po natin siyang makaikot na lang ng kanyang round. Total siya naman po ay ang ating minority leader, Madam Chair. So can I ask some questions now, Mr. Chair? Madam Chair, kesa po aksyonan natin ng motion ng ating minamahal na Bishop Benny Abante, ang objection ko po na binigay ay para dagdagan na lamang ang oras ni Bishop Benny Abante, Madam Chair. Total, siya naman po ay ang ating minority leader at pinamumunuan po niya ang ating
grupo ng minority na talaga naman binibigyan natin ng boses dito sa Kongreso, Madam Chair. Okay, with the suggestion of Vice Chairman, your suggestion is well taken. So please proceed, Majority. Madam Chair, hindi ko pa po nagagamit yung 3 minuto ko kanina. Ibibigay ko na lang po kay Bishop Benny Abante. Yes, with that, Bishop Benny, you may now proceed to your questions. I am for a while withdrawing my motion to respect the objection of the Chairman. Ito po, pangalawang tanong. There are many cable TV operators all over the country, especially in the provinces, which are operating with expired franchises. So what is the NTC doing to monitor these cable TV operators? Is there an online database in your website that the public can check to verify if the cable TV operator in the area still has a valid franchise? Or is this franchise transferable? NTC, please answer. Actually po, ang mga cable TV operators po ay kailangan ng franchise. Ang yung pong time of regulation yung po yung opinion ng 1987 executive order removing the requirement for a franchise ng mga cable companies. So, updating yung status apply po sa amin at kapag magkayan na na they are capable of company ay bigyan ng license. Sir, wala po ba suspension ng license dito? 31 years. 31 years. Ibig sabihin, Mr. Chair, monitor ko na yung mga TV operator ko. Monitor ko na ito. Kapag meron po dyan mga TV operator, yung operator na expired license. Yung mga TV operator. Yeah, cable TV operator. We can check that the owners Alis na kayo? Padala ako sa internet sa office. Pasang oras ako ha? Kasi wala na kayo. meron po kasi yan based sa broadcast. So therefore, if you want to check on that, we would like to submit as far as the cable TV operators are now operating, I believe some of them have expired licenses. Chair. We will do that. Now, Mr. Chair, how many cases remain unresolved in your legal department as of today? So, magkat in 2018 and 2019, the COA noted that there is a total backlog of 2,412 unresolved cases in your legal department. And only 15 cases were disposed for the whole year. So, ilan na po ba itong na-dispose ninyo ng unresolved cases? So, bakit po these cases are taking so long? So, for example, why is it that in the case of ABS-CBN, it was needed to be solved by the NTC? Are there other TV broadcast networks with pending cases with the NTC? Mr. Chair? Your Honor, yun po yung nabanggit niya ng COA, we checked with COA. Yan po yung mga cases po yan na dumami po yan dahil po sa illegal broadcast stations po yan sa probinsya kapag ka po elections. So marami po nagpa-file ng admin cases and then pagkatapos po ng election ay hindi po makita yung mitigil na rin po yung mga illegal broadcast at yun naman po mga nag-file ng case ay hindi na rin po interested. So ano na po namin yan, we did yung pong dinismiss na po namin yung mga cases na yan kasi wala po interest ng parties. Kaya lang po dumami yan because of election related po ng mga illegal broadcast. We have
could go away. So, ibig sabihin, itong 2,412 unresolved cases in yung legal department. Ilan na po yung na-resolve na? Marami na po. You can submit the list to your honors. Mga ano po yung kung wala nang interested parties. Please submit the list. Include that. Now, meron pa isa po na doon po sa UCLA June 2020 speed test global index report. Okay. The Philippines ranked at 114th place on mobile connection speed out of 138 countries, with a download speed of 16.17 megabits per second, compared to South Korea's 110.10 megabits, which is right now at number 1. Ano po bang ginagawa ng NCC nito to remedy the situation? Actually, Your Honors, nabanggit ko na kanina, yun po kasing mga bansa na mabilis sa internet at nasa unahan po natin ay sobra-sobra po ang ginagastos nila. Because ang nangyari po doon, ang gobyerno po ang gumagastos sa capital expenditure, kaya po hindi po nahihirapan ang mga telco. Secondly, Your Honors, yung nga pong na-take up din kay President Duterte ng mga telcos ay nahihirapan po sila dito sa permitting po dito sa atin. Dahil po dito sa Pilipinas, I think there are 30 permits that you have to ask for, that you have to submit bago po mabigay ang iyong makapagtayo ng tower, and that takes 8 to 10 months po bago ka makapagsimula. So nagkaroon na po ng proyekto ang DICT with the ARTA, DTI and other agencies na mapabilis po ito para mapababa po ang number of permits. Actually, Your Honors, I'll give you an example. Ang mga villages po dito, homeowners association po, ay hindi po nagbibigay ng permit. Almost all subdivisions, villages po na maraming tao ay hindi po nagbibigay ng permit inside. Hindi po sila pumapayag na magkaroon ng tower or infrastructure inside. For example, Ayala Alabang is I think 700 hectares and only one tower po ang pinayagan dyan sa loob niya. So you would expect po na talagang babagsak po ang numero ng ating internet speed. In other countries po kasi, since gobyerno po nag-roll out, they can use the power of eminent domain. Dito po sa atin, since it's a private sector initiative, ang nangyayari po ay yun nga, nahihirapan pong kumuha ng Homeowners Association clearance, barangay clearance, lahat po ng clearance na kailangan sa local government ay hirap na hirap po ang ating mga telco. Kaya po, meron na bang naparusahan ng FTC sa internet service company dahil sa mabagal ang internet service? Meron na po ba? Actually po, Your Honors, Mr. Chair, may rules pa ang NTC setting a standard minimum speed para po mga ISP natin. Okay, Your Honors, kasi po ganito po yan, ano? Ang internet po kasi is considered a value added service. Kaya po ano po yan, deregulated po. So ang nangyari po diyan is competition in the market. So what we did is nag-ano lang po kami ng 80% of the time you should be umaabot dun sa speed po na in-advertise mo. And so far po, Your Honors, mukhang okay naman po sila doon. And actually we'll also submit, Your Honors, sa Honorable Committee, that for example po, you're talking about Asia. There are 50 countries in Asia. We are number 33. So ano po tayo, medyo gitna naman po tayo, no? Sa mobile naman po, we are 35 out of 50. Sa Asia Pacific po, we are 20 out of 46. Sa Asia Pacific Mobile, we are number 25 out of 46. So ayun po, Your Honors. Mr. Chair, if I may interrupt, no? Mr. Chair, yung alam nyo, for example, you're giving me that statistics, no? Fixed broadband use, for example. Ang ating bansa ay kulelatin with an average speed of only 23.74 Mbps. The Philippines ranked 108 out of 174 countries. Singapore po ang una with an average internet download speed of 208.62. Paano, how can we ano po ba ang dapat gawin ng NTC
we can have solutions over this. Well, actually po, una po namin ginagawa ngayon, yun nga po, yung pinababaan po ang number of permits that are needed in putting up the cell towers at saka po yung yun pong fiber optic network kasi po nahirapan po talaga ang ating mga telcos because it's a private sector initiative. Nabanggit niyo po Mr. Chairman, nabanggit po ni Congressman Abante ang South Korea for the past 2 to 3 years alone, Your Honors. South Korea the government invested $24 billion for public internet backbone. Ang Taiwan po spent 2.4 billion to upgrade the country's digital infrastructure for 1 year lang po yan. Hong Kong $18 billion. So medyo it would really be a big help lalo po nitong time ni President Duterte at nabibigyan na po ng kaukulang budget ang DICT para po sa telco infrastructure. We can submit all of this data, Your Honor. Thank you. Mr. Chair, I will not belabor any more on this. Just one question I'd like to ask the NTC Commissioner. Yes, As sir. the implementer of Republic Act 7925 or the Public Telecommunications Service Act of 1995, no? The NTC is mandated by law to pursue fair interconnection among service providers. Di ba? Fair interconnection, ha? Provide telecommunication, the private sector's participation, private sector participation in the country's telecommunication sector. Fully interconnected na ba ang lahat ng telco sa ating bansa? Kasi pag tumawag ang PLDT line sa isang global line, long distance ang charge kahit magkatabi lang. Oo. Dahil hindi pa fully interconnected ang mga telcos. Oo. Ngayon, ito yan. Pag tumawag ka gamit ang internet, ang Skype, FB, Messenger, WhatsApp, Viber, walang extra charge. Walang long distance charge kahit sa ibang bansa. Pero pag PLDT to Globe Line, may extra charge at long distance call rate pa. Hinayaan lang na NTC na mag-charge ng ganito ang mga telcos kahit hindi malinaw na batas na ito ay bawal. Mr. Chair. Actually, Mr. Chairman, Honorable Congressman Abante, meron na po kaming we'll submit it also to committee, wala na pong interconnection rates ngayon sa calls. We already issued po an IRR on that, Your Honor. Sa text po and Mr. Chair, are you sure? Yes, Your Honor, we already issued po. Well, actually, it's a law already, Your Honor. But is it being done? Your Honors, it's being implemented po, in-start na pong implementation. We can submit the IRR and the law to this honorable commission, to this honorable committee. Mr. Chair, maraming salamat po sa mga pagbibigay nyo sa akin ng panahon para makapagtanong sa atin sa NTC at sana po masubmit ng NTC lahat ng kadalang ipangakong isubmit, Mr. Chair, at gusto ko rin po makita ito para mapag-aralan natin mabuti at bago po talagang ako'y maniniwala sa na ginagawa ng NTC ang kanilang mandate, Mr. Chair. Sa DICT po, wala po akong question dyan. Sa NTC, meron po akong ilang mga question. Kaya muli, Mr. Chair, Madam Chair, maraming salamat po sa inyo. Thank you. The Minority Leader, Trisha Pabante, we hereby request the department to submit the documents sought forth by our Minority Leader Abante. The next to interpolate is Representative Abdullah Dimapuro. You are recognized. With that, may I proceed to Representative Alan Ecleo.
Next to interpolate me is Vice Chair Juni Kuya. Yes. Representative Cong, Indonesia. Yes, Madam Chair, have I been acknowledged? Yes, Representative Duvenesha, you are now recognized. Alright, thank you. Sa ating DICT family ay kay Sec Libonasan, ang tatay ng aking good friend na si Kai. Hello, sa buong pamilya. Isang dalawang katanungan lang po, no, para sa DICT with regard to the National Broadband Program. It says in the budget that it aims to provide broader, faster, and more affordable access to Filipinos, seeks to address growing demand for connectivity and in support of socio-economic growth through digitization of processes, enabling of work-from-home arrangements, empowering of MSMEs and tourism. So, actually, I wanted to zero in on that, yung empowering ng mga MSMEs natin and tourism stakeholders. So, maybe know from the DICT, Madam Chair, what exactly are those specific items or programs within the very broad national broadband program that will cater specifically to the MSMEs, and how much is being allocated for those projects? Or is it like one big program that will benefit all? Madam Chair. Thank you so much, Congressman Cong and Madam Chair. The National Broadband Program in itself, in and of itself, is really an enabler of better for the country by providing first and foremost for the cheaper internet for our national government agencies and local government units. But our program for the DICT will also include the creation of digital transformation centers. It's otherwise also known as ICT hubs in another effort. And this will be proliferated throughout the country. These ICT hubs, I guess Congressman Toff would be familiar with the so-called mga co-working spaces. So we have identified 25 digital cities in the recently launched 2020 for 2025. Bakit po tayo gumawa ng 25 na digital cities? Ito po'y 25 na bagong balak nating bigyan ng pagkakataon lumago yung IT BPO industry. Ngayon po kasi kasalukuyan may Apo sir, Kasalukuyan ilan po ba ang meron? I believe na yung 25 additional lang ito. Bago po, Opo, Mr. Madam Chair, Congressman. Dati po ang tawag Next Wave Cities po noong 2016. Mayroon na po tayong mga Next Wave Cities. Sila po yung una nating mga inarugaan para magkaroon, lumago yung IT BPO. Pero kulang pa. Right now, ang IT BPO industry is about 1.3 million Filipinos, contributing about 39 billion US dollars of our GDP to our GDP. That's about 12% na with the reduced. Di po sila masyadong naapektuhan sa COVID. Malaking tulong. Another topic for another day. Pero kulang pa. Ang plano po natin is lumago to 1.8 million jobs. IT BPO jobs. So kaya tayo naglunsad ng 25 digital cities para mag-encourage tayo yung mga bago nating mga cities na magkaroon ng maayos na internet at magkaroon ng mga trabaho doon. Puerto Princesa, Tagbilaran, Tacloban, 25 po yun. Out of the 124 cities. So malaking bagay po. Ano po ito, sir?
Ang paglunsad po natin ng 25 digital cities, ano po siya? Para siyang, hindi po siya parang graduation. Parang ano pa lang po yan. Challenge po yan dun sa 25 cities to step up. Kasi ang DICT po, bubuhusan po siya ng tulong. Internet, i-convene natin ang mga ICT councils nila. So, at saka, doon po din natin gustong ipadaloy muna yung national broadband. Para wala ngang masabing, hindi natin binuhos doon ang ating effort. Makadagdag lang tayo ng 100,000 jobs sa ating 1.3 million na IT-BPO, malaking bagay po. Apart from that, gusto din natin na yung mga digital cities na ito magkaroon ng ICT hubs, yung sinabi ko kanina, kasi yung co-working spaces na yon, magsisilbi po siyang incubation para dun sa mga maliliit na mga kumpanya. Hindi kailangan IT. Pwedeng ano man ang kumpanya mo, pero gumamit ka doon, free of charge, digital ready siya. Hindi kailangan IT company. Trabaho natin is magbigay ng pagkakataon, magbigay ng trabaho. Di naman po kami DOLE, di po kami DTI. Trabaho po namin is magkaroon po ng lugar kung saan magkatrabaho. Tumatango po ating kaibigan si Congressman Campos. Hindi po sa Makati, kasi malugaw na po kayo. Maganda po kung mag-adapt po kayo ng ibang city. Tumulong po kayo sa mag-adapt. Adapt a city po, no? Kasi malaking tulong po ng isang malagong LGU ay tumulong po sa ibang itong mga nascent LGUs sa cities. Bakit cities? Para tapusin ko na lang po. Bakit cities? Cities muna po. Kasi ang cities po, nandun po ang mga infra at lahat. Let's not dwell on the next to impossible. Kanina tinatanong po ni Representative Fernandez, si Congressman El Rey, parang unfair. Parang dun lang sa mahahagip. Hindi po siya unfair. Pag kung saan ka mahahagip ng national broadband, kabitan ka na kaagad, let's start there. Tama po si Commissioner Lil kanina, no? Sa ibang bansa po, buhos po dun sa infrastruktura ng fiber. The telcos simply use the fiber we have laid down. Wala po tayong fiber masyadong nakalatag. So, ang telcos po ang naglalatag. So, gusto po nating magmura yung internet. Palaguin natin ang broadband para yung mga telcos, makakapagtayo na lang sila ng tore kung saan may fiber na. So, that's ang tulong natin. Hindi tayo ang magtatayo ng lahat, pero tulungan natin silang gawin ang infrastruktura. So, Congressman Tof, I hope na nasagot ko at Madam Chair at Congressman Tof yung tanong niyo po. Madam Chair. Yes, you're recognized, Secretary. Madam Chair, Congressman Tof, no, Your Honor. You can just imagine how I feel at this age when I listen to all of you. No? So, ang theory ko rito, our children, whom you represent, especially yung children muna, will be much better than my generation. So, imaginein mo, katulad ko, may apo na ako, my grandchildren are awesome. But let me go straight to the point. Nasa budget deliberation tayo ngayon, budget briefing. Ang favorite analogy ko sa budget is yung bigas. Yung bigas, we have to resolve at the highest policy level, is it a supply problem or a distribution problem? Kung sabihin mo yung bigas, it's a supply problem, bakit nabubulok yung palay sa mga bodega? Ganon din yung budget, sa tingin ko. It's a distribution problem and it's a problem of prioritization. Alin yung unahin natin, alin yung punduhan natin. Okay, so in that sense, Your Honor, no, Kong Tof, no, I am encouraged by your questions. Yung dinetalye kanina ni Asa Kaintig is just a description of where our resources should go on a prioritized basis. Now, what will allow us to do this? It's basically a data problem. No? It's a data problem. It should be science-based, no? Para malaman natin kung paano natin ilalatag itong not only broadband program, no? GovNet, free Wi-Fi, di ba? Yung workforce.
Ang biruan nga namin, yung buong gobyerno natin, kasya sa isang kwarto yung operation. That should be the ultimate direction para cost-effective tayo at saka we can develop new skills for our emerging workforce. So I just wanted to add that because, Your Honors, you are at policy level, no? How you conduct this, not only in terms of the General Appropriations Act, will determine the direction our country will move towards. So Madam Chair, I just wanted to add that to complement the explanation of ASEC Kaintig. Salamat po, Madam Chair. Well, I agree with the wisdom of the Secretary because I have a 9-year-old daughter and she was always helping me, especially when it comes to networking and using the connection of the net. So, Representative Toff? Yes, thank you, Madam Chair. So happy to hear those programs, no, from DICT. Particularly thrilled about the co-working spaces. Very millennial, very forward, very progressive. The digital transformation centers and the ICT hubs, the digital cities that they want to engender this year, and the target of increasing to 500,000 the jobs in ICT. So, siguro we just like to find out, like, what are the parameters of this program for the MSMEs, Madam Chair? Is it like internet connectivity, or does it also include, let's say, infrastructure for the co-working spaces? Does it include financial assistance to the MSMEs who do have plans or proposals in order to digitize their businesses? So, maybe find out ano ba yung inclusions nitong program na to for the MSMEs, Madam Chair? Madam Chair, before I ask ASEC Kaintig to respond, no? Let me put it, my short answer to that would be all of the above. Everything you mentioned. No? I mentioned earlier during the hearing that we talk about private-public partnership. We talk of convergence, but to me, this is still all talk. No? The idea really is to operationalize this para we can integrate this. No? Now, what will drive this? It's going to be data. No? Timely, complete, accurate data. And we have to do this. Yun po ang mandate namin, Your Honor, no? Cong Toff, Madam Chair. Sabi ni Presidente, when we assumed at DIHM, connectivity ang mission ninyo. Connect government to other governments, domestic and global. No? Do this faster, cheaper if not free. Kaya may free Wi-Fi tayo. And another issue altogether, which will require a separate presentation, is cyber security. So, this is our mandate, no? Connectivity. And our favorite analogy, which I mentioned earlier, is, connectivity is like a railroad track. Connectivity by itself will not solve our problems. But when you connect the farthest, the poorest, no, the smallest, you automatically generate economic activity. Not only for the SMEs, but for every conceivable sector in society. You lay a railroad track, the railroad will not earn by itself. It is the economic activity on both sides of the track that will generate development uniformly for all sectors and areas in the country. And I guess beyond the budget, that is the challenge for your generation of leaders. So I wanted to add that, Madam Chair, before I ask ASEC Kaintig to add. Yusek Kaintig, you are recognized. Thank you po. Madam Chair. Just to clarify yung question ko, ano po ba yung inclusions dun sa programa for MSMEs? Just internet connectivity, or does it also include, for example, infrastructure for the co-working spaces? Does it also include financial assistance or grants for digitization programs? And I'm asking this, Madam Chair, Yusek,
because we've been actively meeting with the different sectors of our creative economy. That's 7% contribution to our GDP. And part of those stakeholders includes yung mga game and software developers as well as yung mga animators. So I think that falls within the umbrella of IT BPO. And in fact, they're also being represented by ITBPM, which is the business support organization for that 1.3 million job generating sector. No? And basically, they are all asking for really better connectivity. But then some sectors we've met with, for example, like those in furniture design, those in fashion design, we have yet to meet with yung mga stakeholders natin sa film and television. But as you can imagine, a lot are pivoting towards digital, especially during this pandemic. Kumbaga, na-accelerate po, Madam Chair, yung shift natin to the fourth industrial revolution, diba? And the knowledge economy. And concurrent with that is yung strong digital infrastructure. So, meron po silang mga magagandang mga plano para sa mga apps na gusto nilang i-develop, sa mga portals na gusto nilang magawa para ma-sustain yung kanilang mga negosyo. I'm just wondering if this is also part of the kind of assistance and programs that the DICT can provide to our MSMEs. Madam Chair. Secretary, before you answer po, gusto ko lang po malaman ng Representative Divinesha na yun na po yung huling katanungan niya because he already consumed his 3 minutes time interpolling. Thank you. Madam Chair, the comments of the Honorable Latov, Divinesha, has provoked, again, this reaction. Aside from the nuts and bolts that go with yung sinasabi ninyo, what are the components of this? At policy level, ang gusto lang naman, ang gustong tumulong, gustong mag-participate is some degree of policy predictability. If you look at our history, we're perpetually locked into medium-term development planning with the slogans to boot. I will not go into details. So lagi tayong medium-term. To put it bluntly, new president, new medium-term development planning. So walang continuity, walang sustainability. I'm sure, Your Honors, you in Congress have also, pag ang timpla ng Kongreso ganito, they'll move in a certain medium-term direction. Ganon din sa Senado. So what those who would like to participate in this development strategy is some degree of predictability. And we need to future-proof this, So I will stop there para madetalye ni Asia Kaintik, But predictability, sustainability, continuity is required at policy level para we can encourage innovation. Magugulat tayo from the private and public sector. A very big chunk of their revenue goes into research and development. So ini-encourage talaga yung innovation para lagi silang forward-looking at one step ahead. Yun dapat ang temper ng policy environment natin. I think I've said enough so that I can turn it over to Isek Thank you so much, Sec. Yes, Asek Kaintik, you may answer. Thank you, Madam Chair. For 2020 and 2021, we envision to provide digital jobs training to the IT BPO sector. We are already in discussions with them for a comprehensive training for 4,250 participants. It's a small thing, in terms of the 100,000. Pero it's the effort that matters. We provide this and it para siyang multiplication of loaves ang aming plano. We will also provide 85 digital job trainings for teachers or even teachers who want to go into digital teaching. And then digital trainings also for the person with disabilities as well as digital job trainings for MSMEs. Tuloy-tuloy po yung programa na yan at saka to answer the question earlier also, the ICT hubs will have, yes, internet, but it will also provide matching opportunities.
yung objective po namin doon sa ICT Hubs is yung mga nanalo po ng mga IT small software firms sa aming Digital Government Awards, gusto namin magkaroon sila ng more clients. So for example, yung gumawa ng digital government initiative sa Iloilo, para lumago yung kanyang business, pwede namin siyang i-pair up with other LGUs wanting, for example, the solution that they have. Yun po, Madam Chair. Thank you po. Thank you so much, Representative Tosh. Maraming salamat. Thank you, DICT. The next to interpolate. Madam Chair, this is Abdullah Dimapuro. I had to pray earlier and I read the report next. Yes, Representative Dimapur, don't worry po. You will be the next after Representative Sarate. Thank you. Thank you, Madam Chair. Thank you, Madam Chair. May I proceed now, Madam Chair? May I proceed, Madam Chair? Yes, you're recognized. Thank you, Madam Chair. Magandang gabi po sa lahat. Gusto ko lang tapusin yung line of questioning kanina ng aming Minority Leader, Madam Chair. No? Sa 2021 budget po ba, wala nang nilagay na confidential fund ang DICT? Nag-propose po kami, Your Honor, Madam Chair, pero hindi ho kami pinagbigyan, hindi in-approve. But, again, Madam Chair, Your Honor, gusto ho namin magpursige doon dahil as a, I'm sure you know of my background, no? I cannot leave this to chance. No? Cybersecurity has become an imperative for our not only competitiveness but for our survival in a digital world. So hindi ho namin titigilan ito, and with your support, no, we can pursue this. Pero going back to your question, to make a short answer, hindi ho in-approve yung request namin for CIF. Thank you, Madam Chair. Thank you, Mr. Secretary. Dahil po isa yan sa tinitingnan namin sa budget na since 2016 and up to now, talagang lumobo rin yung confidential and intelligence fund ng different agencies, especially ng Office of the President. Almost half of its 8 billion budget na sa confidential fund. And this past months, naging controversial kasi yung 400 million na confidential fund ng DICT, and it ballooned to 800 in 2020, pero binawi. Because there are these concerns. For example, is DICT also involved in this intelligence gathering for citizens via the information technology that we have now? Or so gusto ko lang malinaw ito, bakit gusto ng DICT na meron din silang intelligence or confidential fund, considering that our security sector, DND, PNP, and the others, PDEA, and the OP, dami ng confidential fund. Hindi ba nagdodoble-doble ito, Mr. Secretary? Madam Chair, Your Honor, totoo yan. Yung issue ng duplication, yun nga po ang kasama sa mandato ng DICT. We are moving towards a trajectory which will make the CIF function of the DICT obsolete kapag na-integrate na namin ito para cost-effective tayo. Yung sa Office of the President po, that is beyond my pay grade, no? But yung other agencies, it is not our intention to get a part of their budget. You know, ang impression ng iba na ang hinahabol namin budget, no? We are providing the infrastructure para ma-integrate ito. Ngayon lang ho, after so many years, na-activate yung Cybercrime Investigation and Coordinating Center. We have a new Director General. No? So once we are able to integrate that, then our role will be traffic na lang po. In the meantime, we cannot close our eyes to the fact that friend or foe, mukhang they are developing an interest on our strategic location as the digital hub, not to mention the economic, political, social, and even spiritual hub
of the region. Kung tingnan po ninyo, Your Honor, Madam Chair, Your Honors, no? Yung location natin sa mapa, strategic tayo. Walang pupuntahan yung mga na-displace, kundi tayo if we are prepared. The mandate of your DICT is to prepare the ground so that we can be the receptacle for the digital transformation, not only in the region but in the world. Tayo ang may hawak ng traffic light. If we do not harness that potential because of lack of preparedness, I'm not talking about the budget only, then that will be opportunity lost, at ang tatamaan talaga niyan yung kayo po, the younger generation. So that's our perspective. But I agree with you. There is so much duplication. Now, going back to your question, hindi ho kami, we're not into red tagging, we're not into surveillance of individuals. We are purely technical. Kaya providential din na with my background, I'm out of, mapansin po ninyo, wala ako sa media. We are trying to institutionalize public information to educate the government sector especially and the public about what the potential of information communications technology is and the role of your department in the overall scheme of things. Thank you, Madam Chair. Thank you, Mr. Secretary. Yes, we understand. Thank you for that clarification that you are not into surveillance. Itong budget na ito ay hindi for surveillance ng ating. In fact, they said that in 2017, for example, the cost of that cyber crimes all over the world is around 600 billion in 2017. But in 2018, it was 1.5 trillion, doubled, no? Because of cyber crime. So probably tripled na yan ngayon. And in the coming years, kung hindi tayo sumasabay, paano labanan yan, talagang malala ang epekto rin niya sa ekonomiya dahil nga sa digital world. So I understand that, no? And because of that, syempre, while ina-address natin yung problem na yan, meron din kasi mga pag-aalanganin, pag-aalinlangan doon sa mga, syempre, apektadong mga tao. No? Now, so, do we have a study now, Madam Chair, Mr. Secretary, in particular, sa Pilipinas, no? How much is the cost, no, or lost opportunities, you may say, no, itong cybercrime, no? Nitong mga bago, may narinig tayo, bangko na hack, no? And not only that, sabi nga nila, dito sa mga modern crimes ngayon, no, digital crimes, fraudulent email, 75% yan. Viruses, malware, malaki rin, 24%, ransomware, 15%, unauthorized access to your digital print, malaki rin yan, and denial of service attacks. It happened na very recently to so many sites, no? So, do we already have a study on that here sa Pilipinas, no? And gusto ko na lang idugtong, Mr. Secretary, bago po kayo sumagot, dahil yes, you activated CICC, no? Cybercrime Investigation Coordinating Center, and you proposed, I think, 3.2 billion for this center, no? But you were only given 11.6 million. So talagang yung variance nun, ang laki, no? So how do you propose to address these problems? The gravity of our problems when it comes to these cyber crime issues, Madam Chair, Mr. Secretary. Madam Chair, DICT. Salamat po sa mga katanungan ninyo. No? We have tried with our best lights and efforts to come up with a study. But that's only DICT. And some of you progressive officials at the highest levels talking. What we need to do is to integrate the data that must come from ground level, no? Especially our frontline local government units. No? That's what we are trying to do. Pero magugulat po kayo, Madam Chair, no? Your Honors, no? Na ang tinatamaan, ang tinatarget, yung mga dapat na nakakaintindi nito, no? Sa security sector. Ang target, Office of the President, National Security Council, PNP, AFP,